Start mo na, sa'yo na yan. Okay, sige. Sige. Okay, Ballpen. so pakiano na lang. So, Tayo agad, wala nang hintayan. una-una, why? Bakit hindi, ang dahilan ko kung bakit talaga, yun kasi ang talaga nakasulat. Una-una, ano ba ibig sabihin ng baptisan? No? Maliban na lang kung ang meaning nila dito ay babaguhin nila. So the word baptism, from the Greek word baptizo, no? Na ang ibig sabihin is to dip or to submerge, immerse. Maliwanag to. Lalagay ko yung mga meaning. Okay? So yun yan, no? So, of course, pag concept ay baptism, hindi dito yung parang, may sinasabi dito, muna-muna, may kinalaman to dun sa kaligtasan. No? Ngayon, kung sasabihin ko na to ng diretso para hindi na ako magpaligoy-ligoy pa. Pwedeng sabihin nila, yung salitang wash, ito yung ginamit na to sa akin. Yung salitang wash na ibig sabihin nito, yun daw yan, hugas. No? So, di ba, may isang talatayan dito. Ang layo niya dito eh. No? So, kung concept ng bautismo, pag-uusapan, maling-mali yung sprinkling. Why? Kasi, unang-una, kung baptism ang concept, mali na. Kasi, to dip, submerge, immerse. Kailangan lumog talaga. Yung tanong, meron bang nawisikan sa mga disipulo kung sila yung maliit? At yun ba ay part ng tawag nila doon, baptismal. Kaya nga may baptismal certificate. Ibigay sa baby. Pagkatapos nila ano. That's wrong concept. Bakit? Kasi may connection ang baptism doon sa repentance. Ngayon, ang mga babautismuhan lang, mga tatilulubo, yung nakakaunawa patungkol dun sa kaligtasan. Sabi ni Pedro, Acts chapter 2 verse 38, repent, ano? Wala naman yata na sprinkle na malaki. Meron bang malaking tao, 30 years old or 20 years old, na dinala sa church, tapos binuhusan ng tubig? Walang gumawa. Ano lang ginawa? Infant. So, connected to sa infant baptism ng Catholic Church. Which is, wala yan sa Biblia. And the record, the Bible, walang batang na baptismo. Maliban na lang kung i-generalize mo. Halimbawa, lahat ng buong sambayanan na inaligtas. May bata ba? Wala. Sabihin, may bata. Sabi mo lang yun. That's your conclusion. Pero patunayan mo sa akin na kaya mag-repent ang bata. Patungkol dun sa kasalanan niya, sabi ng Acts chapter 2 verse 38, ang concept ng baptism ay kinalaman connected sa kaligtasan. Sabi doon, repent and be baptized. Baptizo, immerse. Dip, submerge. So yung pag-submerge mo, may kinalaman doon sa repentance mo. Kaya ka, nilubog sa lupa. Okay? So, naliban na lang kung gagamitin mo sa akin, ito. Ito. Hugas yan. Hugas ng kamay. Mabalik ka rin, hinugasan. Hugas ng mga disipulo, ito yun. Sige.
So, mamaya ko iani yung mga verses. Kaya kasama ko ba? 30 seconds. 30 seconds. So, marami yan. Yung kinuha ko yung mga verses. Magbigay nga kayo sa verses. Bagal mo, wala na. Ibibigay. Mark 16:16. He that believeth and is baptized. Ang tanong, naniwala ko yung bata 10 seconds. doon sa pinangaral mong gospel? Pwede sabihin na, yes. Pero hindi nyo naiintindihan yun. And yet, you... Time is up. Okay. Sa lahat ng mga tagapakinig, ang aking topic ay about Version. immersion or sprinkling or no, okay. Water. Pastor, sabi mo sa Greek, pag sinabing baptizo, literally ba na ibig sabihin ay to dip, to immerse, or to submerge? May spiritual side yan. Then literally ba, pag sinabing baptizo, ibig sabihin ba to dip, to immerse, or to submerge? Sabi ko nga, yes and no. Kasi may So, hindi ka sigurado dito. Hindi, sigurado ka na yes and no nga eh. Kasi may spiritual, you need to dip. You need to submerge. You need Hindi, to hindi submerge. spiritual ang tinatanong ko, yung physical body natin, human body. Sumagot ako, ang sagot ko, the human body, of course, kasama din may spiritual side. Kaya nga nag-yes and no. Tinatanong ko, yung human body natin, like for example, si Kristo. Di ba? Okay. Literal. Literal. Pag sinabing baptizo, literal na to dip, Yes. to immerse. Okay. Paano mo sa akin i-explain na si Kristo ay inilubog ayon sa talata ng Mateo 3:16? Nakalagay doon, umahod. Oh, hindi sinabi lumubog. Lumubog. Oh, Kung may simple na umon ang nagbabasa, hindi talaga nakalagay na lumubog. ano? Okay. Saan ba siya galing? Ang tanong ko, Pastor, Hindi yun. ang tinatanong ko kung inilubog ba siya o hindi? Nakalagay doon, walang linubog. Wala. Pero umahod. Okay. Umahod. Pag sinabing nilubog, ano dapat ang mababasa? Dapat mababasa, not necessarily nakalagay. Pero kung iintindihin ng isang maayos sa pag-intindi, alam mo tinulubog. Okay. Ano ang ibig sabihin ng immerse or immersion? Ang immersion, ibig sabihin ng kailangan lubog. Kailangan ilubog. Opo. Okay, yun ang unawa mo. Ano naman ang ibig sabihin ng submerge or submersion? Kailangan parang submerge, lubog din. No, lubog. Ito parehas ko. Oo. Parehas. Oo. Eh, ano naman ang ibig sabihin ng immersion? Immersion, gusto ko basahin ko sa ano? Hindi. Sige, isahan mo lang. Sa'yo, ano yung ibig Immerse, ibig sabihin, lubog. Ang lubog din. Oo. Okay, salamat. Hindi ba na lang kung may iba ka? Okay. Mamaya, Ay, tanong ko sa akin. Okay. Another question. Sabi mo, walang sprinkle sa Bible. Wala. Wala. Tanggap mo, during the Old Testament time, ang mga Levites priests ay nag-sprinkle na. Sprinkle ng blood yan. Blood. Hindi water. Water. Wala. Wala pa tayong mababasa sprinkle by water sa Old Testament time. Meron o wala? Maaaring may mabasa ka pero hindi connected. Sabi mo kanina, wala. Hindi yung bautismo, pwede mo binisik lang yung tubig. Okay. Baptism So, tayo. Basahin mo. Wala. Basahin mo sa akin. Sabi mo kanina, wala. Hindi, pwedeng wala. Pero pwedeng wala. Sabi mo kanina, wala. Pero pwedeng Pero wala. sabi ko nga, pwedeng basahin mo, pwedeng wala. Wala. Ngayon, tatanggapin So, mo. nandun ako sa... Papaniwalaan mo ba sa ngayon kung makakabasa ako mamaya na mayroong bisik na ginamit? Tatanggapin ko kung ang babasahin mo ay regard may kinalaman doon sa repentance. Okay, sa repentance. Okay, so may repentance. Okay. Unang-una, ang tanong ko, ang ating topic hindi about repentance baptism. Hindi, baptism. Yan nga. Maliban na lang kung hindi mo Ang tanong,
Ano ang pagkakaunawa mo sa word na baptism? Yun nga, ang baptism, hindi yan winisikan o binuhusan. O ano? Yan ay, ito nga yung meaning ko. Ito lang. Ito lang. Pag sinabing baptism sa konsepto ng mga Hudyo, Okay. ano ang ibig sabihin niya? Lubog din. Lubog din. Lubog lang yun ang Lubog pagkawa din. nila. 7 beses nga nila Sige, ginagawa niya. sabi sa iyo na pag sinabing baptism ay lubog lang sa konsepto ng mga Hudyo. Yung Bible. Ay yung Bible. Anong talata ng baptism ay lubog lang sa konsepto ng mga Hudyo? Sige, pwede lang magbasa. Mamaya ko bibigay. Tama ba yung bibigay? Sabi ko lubog lang. Okay, next question. Pag sinabing immersion, ano ang ibig sabihin niya? Ina. Sige, pwede akong sumagot. Gagamitin ko yung nirayang dictionary. Para naman, Pag sinabing immersion, ano ang ibig sabihin niya? 15 seconds. Stop down mo lang clock. okay, babasahin ko lang yung immersion. An act of putting someone or something completely in a liquid or the state of being completely in a liquid. Hindi sinabing nilubog. Yun naman yung Pero kung sinabing nilubog, sabi ka sa mga. ayun, ang Tagalog nito, hinubog ng complete doon sa liquid. Eh, ano naman yung submersion? Kung ang immersion pala ay Sige, complete na babasahin nilubog. ko. Yung submersion. Sige, tingnan natin, basahin natin. Ikaw na mismo ang papatunay. Oh. To make or someone or something go under the surface of the water. Then, Sige. Okay. or someone under liquid to cover or someone or something with a liquid. To go underwater. Ayun, go underwater. So, magkaiba pala yung immersion at submersion. Ayon sa binasa mo, tama pala. Sa iyo, magkaiba. Magkaiba. Hindi Ayun, magkaiba. sabi mo eh. Parehas yan. Magkaiba. Parehas yan. Okay, natapos na. Okay, salamat. Okay. So, ako naman, Pastor, tapos magtatanong ka? Sige. Okay. Okay, time So, start. ang ganda ng aming discussion ni Pastor, hindi kami si Manny Pacquiao at saka si Norman na nagpo-boxing. Ibang boxing ang ginagawa namin ni Norman at Manny Pacquiao. Amen? Una-una, ang aming topic ay about worship. Sabi ni Pastor, ang baptism daw ay ibig sabihin ng kunik. Hindi po yan literally na ibig sabihin ng baptism ay kunik. Ito po ang mga sumulat nito ay Bible scholar. Wala pa yung lolo ko, libro na to. Kaya kulong-kulong. Okay? Ano ang sabi? Baptism o baptizo. The use of the word baptizo in Jewish usage first appeared in the Mosaic laws of purification. Hindi sinabing deep purification. Okay, halika, supply na kagad. Wherein undeniable, ano sabi? Wherein undeniable means under washing or cleansing. Supply kagad yung deep. Ano raw? Undeniable, hindi mo kaya i-deny na pag sinabing baptism ay to purify, to wash, or to cleansing. Hindi lang to deep. Ayan, hindi pa ako nasabi niyan. Sabi yan ng Bible scholar, nakakampi ko. Okay? Another. Tinanong ko si Pastor, saan ba sinabing inulubog si Kristo? Sabi niya, possible daw na nilubog dahil umahon. Pag sinabing umahon, immersion. Saan ka nakakita ng nilubog immersion? Di ba? Pag sinabing immersion, umahon. Pag sinabing nilubog, submersion. Pag sinabing immersion, galing sa kapag, pumunta doon sa tubig, sa
dahil inalawag na at aahon, ang tawag immersion. Ngayon, pag pupunta sa tubig at nasa pampang, ang tawag immersion. Asahin ko, Pastor, ito. Sabi nito mamaya na, 3-step immersion, however, depicts more clearly the symbolic aspect of baptism since its 3-step of immersion, going into water, that is called immersion. Submersion, going under the water, and immersion, coming out of the water. Immersion, coming out, hindi immersion. Ang sabi nun, umahon si Kristo. Sabi, pag umahon, ang ibig sabihin ay coming out of the water, immersion, hindi submersion. Kaya sablay, hindi lang tuwid. Tinanong ko siya kanina, wala bang mababasang scripture sa Bible? Ay wala. Ay, bigla siyang kumambyo. Ang sabi niya, baka meron. Baka meron. Aba, meron talaga. Babasa tayo. Kasi ang baptism po, sa mga Hudyo, during the time, pag sinabing to wash, to cleanse, to purify, ibig sabihin po doon, ayon sa Biblia, sa gawa po ng aking mga kaibigan scholar, ibig sabihin nun ay konsepto ng baptism. To wash, to cleanse, and to purify. Hindi ibig sabihin lang ng tubig. Sablay po itong tubig lang. Dahil ang konsepto ng mga Hudyo, sila kapag yung kanilang mga gamit, yung kanilang mga bahay, yung kanilang mga furniture, binabautismohan nila yan, nililinis nila yan, hinuhugasan nila yan, pinupurify nila yan. Yun ang konsepto ng Jewish baptism. Mamaya kakasahin ko, nandito na sa kanila. Ang konsepto ng Jewish baptism, kaibigan ko rin mga scholar ang meron ito. Meron na pong baptism na nasaya. Tatanong ako ba na Okay, silence. ano ba yung nakasulat sa Bible? Sprinkle o baptize? Okay. Ano ba ang sa Bible, brother? Anong talata ba? New Testament. Kasi unang-una, Wala kasing mapapasa sa Old Testament yun eh. sprinkle. Hindi, yung baptism. Ano ba nakasulat? Baptism or sprinkle? Ulitin mo nga, ano ang nakasulat? Ano nakasulat sa Bible? Ang nakasulat sa Bible, baptism. Okay, baptism. Anong ibig sabihin ng baptism? Totoo bang ito ang meaning ng baptism? Hindi Yes or no? literally na ito ang kahulugan ng So, no. baptism. Okay. Ang kahulugan ng baptism sa konsepto ng mga Hudyo ay to cleanse, to wash, and to purify. Yun ang sagot ko. Okay. Kasi dahil sa mga Hudyo to. Sa mga Hudyo to, hindi ko sa mga Christian. Hindi ko tinatanong yan sa Hudyo. Okay. Ang New Testament na tinutukoy ko. Yung mga Kristiyano. Okay. Ang Sa tanong ko, Kristiyano na tayo, sa Kristiyano. hindi, okay. O sige, bahala ka. Ikaw mo, bahala. Sa Kristiyano. Sige ako, wala ka pumunta na Hudyo or Kristiyano. Then, pero sige, okay na. Sige. Sa Kristiyano pa, ang ibig sabihin ba sa Greek ng baptism, baptizo? Okay, sa Yes, Kristiyano. sir. Sa Kristiyano. Dahil Okay. ang salitang baptizo Okay naman pala. ay sa Greek. Ang ibig sabihin, hindi, nagtatanong ako. Sige, sige. Sa mga tao. Baptizo, ibig sabihin sa Greek to ha, pag sinabing baptizo, sabi, ito nga, the use of the word baptizo in the Jewish usage first appeared the Mosaic laws of purification. Okay. Where it undeniable means of the washing or cleansing. Tinatanong ko, Kristiyano, hindi. Kristiyano, okay, sa Kristiyano. Ganyan yung ginagamit tayo sa Kristiyano. Okay. Pwedeng puri,
Okay. pwede sprinkling, pwede submersion, Sige, sige. o ilulubog. Ang Greek word ba ng baptism ay baptizo? Yes. Baptizo. Pwede rin baptizo tayo o baptismus. Then, tinatanong ko lang kung baptizo. Pwede baptizo, pwede baptismus, pwede baptizo tayo. Pero ang Greek nga, baptizo. Walang problema. Okay. Ang ibig Hindi sabihin mo explain mo ang sinabi ko. ganyan yan. Kasi Yes, walang baptizo. pinag Ang tanong ko, ang ibig sabihin ba ng baptizo ay to immerse? Okay. Yes or no? Hindi ibig sabihin na literally na coconut lang. Pwede rin to wash, to purify, or to cleanse. Okay, Pwede natin baba. pwede sabihin general na pag sinabing baptizo ay totally lubog lang. Hindi ganon. Ha? Hindi ganon ang ibig sabihin nun. Pag sinabing baptizo, meaning to So, hindi say, ka, to hindi ka purify. sa kaya. Yes, hindi yan generally ha, hindi generally. So, naniwala ka dito kay Strong. Sabi ni Strong, fully wet. To make well, that is fully wet. Used in the New Testament, o sabi niya dito, to baptize Christian baptism. Ang tanong ko, naniniwala ka ba na yun ang ibig sabihin? Walang problema. Pero hindi general na ibig sabihin ng baptizo ay ito din. Okay ha? Naniniwala ako sa word na baptizo, but hindi ibig sabihin literally or understand the ability na ibig sabihin ay to give only. So, ibig sabihin, hindi mali yung sinabi ko. Hindi mali, pero hindi yan ang tunang konsepto yan. Hindi mali yan, tinatanggap lang, pero hindi yan ang directly, literally meaning ng baptizo. Okay, yun Okay, ang sabi ito, ko. dahil nga, ang tanong ko isa pa, sa Baptizo. saan ginagamit yung baptism? Sa ginagamit, okay. Sa Ginagamit Kristiyano, sa Kristiyano. Ginagamit ang bautismo sa lahat ng tao dahil utos siya ni Jesus sa Mateo 28:19-20. Humayo kayo sa lahat ng tao. Di ba? Sabi ko, di ba? All people sa Good News Translation. Go to all people, then baptize them. so lahat ng tao, Okay. ginagamit nyo ba ito sa bata? Ginagamit namin yan sa bata. Kung ginagamit nyo ito sa bata, naniniwala ka ba na ang bautismo, sabi ni Pedro, kailangan magsisi bago bautismo? Okay. Naniniwala ako, sinabi ni Pedro na kailangan magsisi bago baptisman. Yan ay para patungkol sa adult baptism. Yes or no muna? Naniniwala ako, pero patungkol yun sa adult baptism, hindi sa infant baptism. Okay. Tapos na. Okay. Okay. Tayo ko naman po. Okay, baka naman. Nakakala naman ako. Mag-start na naman. Okay. So yun nga, no? Actually, inamin naman niya, ito mga meaning na to tama. Noong una, pinabulaan, malitaw yun. Hindi yun mali, kasi yun nga mismo yung concept ng bautismo. Maliban na lang kung ang bautismo mo, ikagayahin mo nga, sabi nga kanina, hindi ko naman dinipila yung baptism ng mga Jewish. Pero yung concept ng bautismo ng mga Hudyo, ng mga Hudyo at Kristiyano, nagkaiba na sila dyan. Why? Kasi nga, may kinalaman ng baptism sa New Testament patungkol doon sa kaligtasan. Basahin natin. Mark chapter 16:16. Kung itong bautismo, sabi dito, basahin natin. He that believeth and is baptized shall be saved. Ang tanong dyan, dapat bautismohan niyo pati mga bata. Kaso ito nga, alam ko, marami naman sila, binabaptize sila lahat, pati bata. Kaya nga, meron ba sila? Kasi kung ang concept nila, kung ang concept dun sa baptism,
ay wash. Siguro, ewan ko, baka mayroon namang binuhusan ng tubig na malaking tao. Sa Catholic. Meron ka? Binuhusan? May ninong at ina? Meron. Kasi nga, kailangan ng baptismal certificate. Pero ang concept na yun, basahin ko ulit. He that believeth in all that baptized shall be saved. Sabi ko ka, kung ang concept mo, may magkaiba yan eh. Yung dearest concept, Christian concept sa New Testament, pagdating kay Kristo, may kaugnayan ng baptism dun sa repentance ng kasalanan at salvation. Amen? Ngayon, kung ito ay i-deny, sabi doon, he that believeth is baptized. Kaya tinanong ko kanina, ano bang ibig sabihin ng baptism sa Christian concept? Ito daw. Hindi naman pala eh. You cannot, hindi mo kayang pamalian yan kasi that's reality and that is katotohanan niya. May kinalaman ang baptism doon sa salvation and repentance ng tao. Kaya nga, ang daming talata. He that believeth. Problema dyan, pag yung bata, hindi na pininiwala ka. Iyak lang yan eh. Tingnan mo, may kasalanan ka, nagsisisi ka. Iyak lang yan. Walang pakialam niya kung ano yung ginawa niya. Hindi niya alam kung ano yung mortal sin niya. No? So hindi yan, alanganin mo ikapit yan, no? Maliban na lang kung talagang hugas lang. Hugas lang. Kasi kung ang pinag-uusapan dito ay essential for salvation, necessary for salvation, and I go for the baptism. Kaya nga kanina sinabi ko din, ang baptism, spiritual and literal sense yan. Hindi ko naman dinilin sabi na kanina eh. May Holy Ghost baptism eh. So we need to give some fruits, immerse to the Spirit of God in order to baptize of the Holy Spirit. So, yun. Ngayon, pamalian na lang sa iyan kung totoo at mali ba ito. At tunayan, may isang Kristyano sa Biblia, sa New Testament, na binuhusan. Okay? Okay, unang tanong, Pastor. Ang sabi mo, kailangan magsisi. Okay. So, pag nagsisi, mapapatawad na yung kasalanan. Tama? Oo. So, save na yun. Oo. Ba't hindi na ka napapautismuhan? Di nagsisi na lang pala. Wala nang kalapay tayo. Kasi may kinalaman yun. Diba? Save na eh. Sabi ko, ginanong ko. Gusto mo basahin Pag ko? nagsisi ba, save na? Oo, napapautismo ako pa, save na pala, nagsisi na. Hindi ka naniniwala sa Mark 6:16. Tinatanong ko, di ba sabi mo? Tinanong kita. Kasama ka Kapag siguro. tama nag-repentance na, safe na. Yes. E pag mabautismuhan mo pa, safe na. Kailangan kasi bautismo. Ano ang reason bakit pinabautismuhan? Kasi ginawa ni Kristo yun. Okay. Ginawa ni Kristo, kasi ka lang gumawa. Si Kristo ang unang binautismuhan sa panahong Kristiyano. Okay. So, maliban na lang kung hindi kayo sumusunod. Okay. Okay? So, Sumusunod ka meron. si Kristo nga, ligtas na, walang kasalanan, binautismuhan. Yung bang bautismo isa ni Jesus. Christian ba yun o Jewish ba yun? Isang beses na kasi siya, binabugay. Christian ba yun? Christian ba yun? Kung Christian ba yan, bakit hindi ginamit ang Father, Son, Holy Spirit? Baptismo din yan ang ginamit. Alam mo bakit? Kasi si Kristo yung Budyo ang Kristo. Ano ba si Kristo o Christian? Hindi si Kristo Jew eh. Ano? He is neither Jew or Greek eh. Si Kristo? He's direct from God. Hindi, tinatanong ko yung Diba? That's baptismo not na that ginamit ni John kay Kristo. Jewish baptism ba yun o Christian way baptism?
Pwedeng Jewish, pwedeng Christian. Si Cristo, Christian ba? Pwede mo sabi, Cristo ba? Cristo, Pwede Christian. mo naman sagutin, pwede mo naman tanongin, bakit? O, hindi mo sasabihin kasi hindi mo ako sinabihan bakit aso. Okay, okay na. Yun ang sagot ko. Another question, Pastor. Yung Mark 16:16, Okay. ang sumampalataya, mabautismuhan, maliligtas. Yes. Ang hindi sumampalataya at hindi mabautismuhan, condemn, tama? Yes. So ang bata, hindi na bautismuhan, sabi ko, walang faith. Kukondem ba ng Diyos yun o hindi ay sa Mark 16:16? Pwede hindi. Pwede ko. Depende sa... Kasi sabi, ang sino mang sumampalataya at magsisi bautismuhan. Pero ang hindi magsisi, parurusahan. Ang bata sabi ko, hindi na kaya magsisi. Parurusahan o hindi? Depende sa magulang. Hindi ba? Parurusahan mo o hindi? Mark 16:16. Ang bautismo at magsisi, maliligtas. Yes, Ang I know. hindi At saka ang ito, hindi yes. magsisi, parurusahan. Ang bata, ayon sa'yo, hindi nagsisi. Parurusahan ba yun o hindi? Yes and no. Yes. Namamatang sa dalawang. May katotohanan lang yan sa akin. Okay, another question. Hindi lang ako dun sa isa. Okay. Papasok tayo doon sa bautismo na pinuhusan. Si Ananias, pumunta doon si San Pablo. Tama, dating Paul, naging San Pablo. Yung oras ko, pangalawang pasa. Diba? Sa loob ng bahay, ang sabi doon, at si Saros sa ulay tumayo at nagpabautismo. Nilublubayon o binuhusan? Sa loob ng bahay. Kayang patunayan yan, nainig na po. Dahil lumog sa papaanong paraan na sa loob ng bahay siya nilublog. Meron na lang swimming pool doon. Sino mo sila? Gusto mo patunayan po sa Roman culture, meron talaga silang pool. Ano singin po sa loob? Yes. Sigurado ako singin po. Wala na ako ngayon. Wala na ako. Yung swimming pool. Gano'n naman kalalim yung swimming pool sa loob. Yung dapat na sila ay may loob. Ano po? Sa Roman yun. Yes. Ang Romano ba ay Pagano o Kristiyano? Sa Kristyano, Hindi na ano ang mga Romano ba? Kristiyano o Pagano? hindi nila pagano. Okay, Pagano. Hindi nila ginagamit yan sa wedding day, Christian day. Pero sa kaugalian ng mga Romano may pool sila. Si Ana, Romano Romano. na lang, papatunayan sa akin Si sa iyo. Ananias pa, Romano o Jewish? Roman. At saan talata mo mabasa Romano si Ananias? Ananias, pangalan? Hindi. Ananias. Baka yung gusto mo sabihin, si Cornelius. Hindi si Ananias. Kasi Ananias, Hudyo. Hudyo pala. Iba yung iniisip ko. May iniisip ko. Iba, okay. Lahat ng Ananias doon, Hudyo yun. Wala ka lang. O si Ananias ay Hudyo. Hudyo, okay. Okay siya. So, hindi pa labahan ng Hudyo yung pinuntahan nila. Ay, hindi pa labahan ng Oo, Romano. tama. Hindi pa labahan ng Romano. Hindi pa lang Actually, actually, iba yung iniisip ko na gamitin mo. Last time. Actually, nakahanda naman ako doon. Oo. Nakahanda naman ako doon kasi akala ko tatanong ang sasabihin mo, pagtutunayan mo sa akin. Nung si Ananias ay nagtungo doon sa bahay, actually si Ananias ang magpabautismo. Hindi siya yung mabautismohan. Kaya mali yung tanong mo sa akin. Nakialan ako ng tanong mo. Siya ang magpabautismo. Ang dapat ang tanong niya sa akin, nasaan yung tubig? Pero kaya kong patunayan sa iyo, doon sa panahon, kahit doon sa kulungan, mayroong pool. Katabi na nila. Ayaw patunayan, periodically, historical. For the second time ako, kaya magpakita yan. Okay? Maliban na lang, pabulaanan ako na sa Roman culture, doon sa kanilang, yung
yung pang-araw-araw na buhay ng mga Romans, may pool yan. Kanya? Pero hindi nila iniisip ang concept na ganito. Paligo lang, yun sa kanila. Pero yun naman, pwede dapat itinanong ni Father Gancho sa akin, yung na-convert ni Paul sa kulungan. Pastor, saan pinag-ispan yun? Sa loob ng bahay. Sa loob ng bahay, talagang mayroon sila. Ang bahay nila, hindi katulad ng bahay ng Pilipino. Kanya? Kahit sumiin nyo pa, hindi katulad ng Pilipino yan. Eh, Pilipino, nagpapatang eh. Kasi lumukubin. Okay. So, ang tanong ko, sabi niya kanina, bakit, tinanong niya ako kanina, bakit yung bata, may nariligtas ba na bata? Kahit hindi na ba? Meron. Ano na lang version, no? Pero may bata hindi naliligtas. Ngayon, ito ba ay, kaya medyo nahihirapan akong i-ano sa kanya. Kasi kung ang pag-uusapan lang natin ay patungkol doon sa sprinkling and immersion, dapat may connection doon sa salvation. So, sa akin kasi, yung baptism connected doon sa salvation. Repentance. Eh, may bata ba pwede ito na lang, hindi naman ito napatunayan. Hindi naman ito na pamalian. May bata bang nagsisisi sa mortal sin niya? Yung bata ba naniniwala na agad doon sa sinabi mo, si Kristo, tanggapin mo, magiging Panginoon ng tagapagligtas. Pagpapabautismo mo po. Wala eh. Hindi naman ang patunayan. Meron ba pinuhusan sa New Testament? Meron bang sprinkling? Wala kang mababasa kahit isa. Na Kristyano na binuhusan ng tubig. Wala. Lahat yan ay baptizo. Lahat yan ay immersed. Walang nito. Walang nitong salita na meaning na baptizo. So wala. Sa New Testament, Greek manuscript, wala kang mababasa nito. Sa baptism. Lahat yan ay baptizo. May ibig sabihin, to din. Ibig sabihin, you need to din. Halimbawa, si Kristo, umahon sa tubig. Eh, may sira ka sa kung hindi mo iniisip na saan ba siya galing? Ay, galing sa tubig. Umahon. Pag sinabi umahon, ay hindi linubo. Hello? Common sense yan. Basahin natin. Matthew chapter 3, verse 16. Hindi mo nga rin mababasa doon na nabasa yung damit niya. Pero ang nice doon, pati damit, basa. Saan siya pumunta? Tubig. Umahon sa tubig. Hindi pinuhusan. Hindi winisikan. Maliban na lang, kung sasabihin ni Padre Mencho, si Kristo ay pinuhusan. O winisikan. Buhos, winisikan. Wala! Umahon sa tubig. Dip. Submerge. Immerse. 15 seconds. So wala. Hindi napatunayan ni Padre Mencho. So, sa konsepto na sinishare ko, ang baptism, may kaugnayan sa repentance. Bilis ng 15 seconds. Okay, di na ako magtatanong, ililipat ko na lang. Ang sabi ni Pastor, wala daw Kristiyanong binuhusan at winisikan sa New Testament. Sabi niya, di ba? Naka-record, wala daw nito sa Greek na mababasa.
hindi nagbabasta si Pastor. Dahil si San Pablo ay na-convert sa Christianity. Ito ang patotoo ni Apostol San Pablo. Pastor, pakinig ka. Tapos na ako, no? Tayo'y magsilapit na may tapat na puso sa lubos na pananampalataya na ang ating mga puso na winisikan. Kaya, sabi ko wala. Winisikan mula sa isang masamang muli at nito nahugasan ang ating katawan ng dalisay na tubig. Ayun. Meron pa rin. Hindi mo naman. Wala. Pero, wishing spring. Nahugasan nito. Wasag. Alam mo, ito ba pastor sa Old Testament? Saya may sinabihan natin eh. Ayon sa Levitico, meron din ang winisip ng tubig para sa paglilinis, pastor. Basahin natin ang Levitico. Nasa ano yan, Hebrew chapter, yung ginawa ko, ay binasa ko. Hebrew yun, nasa Hebrew chapter 10, verse 22. Ito yung mga winisip, pastor, sa Bible. Old Testament, sabi ko, wala. At kukunin niya ang kahoy na sentro at ang hisopo at ang grana at ang ipong buhay at babasahin sa dugo at ng ipong pinatay at sa tubig na umaagos at iwiwisik. Yung tubig iwiwisik na nakakito ang bahay. Nakita mo? Isasawsa sa tubig saka iwiwisik. Meron silang konsepto ng wisik sa Bible, Old Testament. Ito mga pastor, sabi mo wala nagagdagan ko pa. Numeros chapter 8, verse 7. Ang sabi nito sa Numeros chapter 8, sabi ko sa'yo, meron silang konsepto eh. Okay, chapter 8, verse 7. Sabi rito, pastor, ito sabi at ganito ang gagawin mo sa kanila upang linisin sila. Baptism is to cleanse, to purify, to wash. Ganito ang gagawin mo sa kanila upang linisin sila. Iwisik mo sa kanila ang tubig, ang paglilinis ng sala. Tangina mo nga, sabi mo wala. Sabi mo wala, pastor. Another pastor, dalawa na. Pangatlo, isip ko ulit, Numeros 19:18. Ito, sabi rito. Sabi mo wala, baka yun kita ng Bible, okay. At isang malinis na tao ay kukuha ng isopo at itutubog sa tubig at iwiwisik. Sabi ko wala sa Old Testament. Tumatawa si Pastor. Ang sa laman. At iwiwisik sa lahat ng kasangkapan sa mga taong nandudong. Biruin mo, hindi lang sa kasangkapan, pati sa taong nandudong. May mga taong wala. Wala kang bata ron? Meron. Another. At iwiwisit ng tao malinis sa marumi sa ikatlong araw at sa ikapitong araw. At lilinisin niya siya sa ikapitong araw at siya maglalaban ang kanyang mga suot at maliligo sa tubig at magiging malinis na sa hapon. 1 minute. Ngunit ang tao magiging marumi at hindi naglilinis at ihiwalay ang tao iyon sa gitna ng kapulungan sapagkat kanya inihawa ang sanktuaryo ng Panginoon ang tubig para sa karamihan ay hindi iwiwisik sa
36 verse 25. Wala akong tunay na eh. Sabi ni Ezekiel eh. Sabi ni Ezekiel, Pastor, pakinggan mo, sabi ni Ezekiel. Hinulaan niya yung palatuntunan na yun. At ako'y magwiwisik ng malinis na tubig sa inyo. At kayo'y magiging malinis sa buo ninyong karumihan. Okay, tanong. Pwede na ito. Okay, 5 minutes. Pakiluwasan mo nga, bro. Tapos na isang natin. Ayon sa atin, meron pa daw. Meron ba? Okay, last take 5. Okay, sige, Pastor. Start. Yung winisip ba, dugo o tubig? Okay, sinabi ko na sa'yo, gumamit ng dugo at gumamit ng tubig. Okay, doon sa New Testament, ang iwinisip ba, blood or water? Doon sa binasa ko sa Hebrew, tubig. Ang sabi. Tubig yan ako. Oo. Basahin ko. Dito nga eh. Basahin mo. Naka-explain sa'yo. Basa. Saan niya? Ay, basa. Paki-start lang yung time. Paki-start. Papabasa ako. Yung binasa ko, Hebrew 10:22 ha. Hebrew 10:22 kayo ginagawa mo. Hindi ba, ano? Hebrew 10:22 yung binasa ko, Pastor. Basa. Sabi, tayo'y nagsilangit na may tapat na puso Okay. sa lubos na pananampalataya na ang ating mga puso na winisikan mula sa isang masamang budi at nahugasan ang ating katawan ng dalisay na tubig. Hindi dugo. Okay. Hindi dugo ang tubig. So, hindi dugo ang iwinisip. Tanong. Doon sa isa kanina, Ano sa isa? yung talata of Testament, hindi mo binanggit yung talata eh. Yun ba ay patungkol doon sa batang bibisikan o paglilinis lamang? Okay. Para sa lahat ng mga tao Yes, sa sir. sa bahay. Para sa bata o hindi? Hindi lang para sa bata, sa lahat na nakatira sa tent, at ito'y magiging palatuntunan nilang magpakilala. Okay. Kasama. Yung ano ba talata ko? Hebrews 10? Ito. Bata ba yun? Bata ba dyan o matanda? Okay, bata ba ito, matanda. Natural, dahil ito ay nagsisisi. Pakisagot. Bata o matanda? Matanda. Okay. Hindi pa na bata. Bakit kayo nag-iwisik sa Bakit kami nag-iisip ng bata? Bakit? Okay. Ito. Dahil unang-una, ang bata, tao yan. Kasama yan sa sambahayan. Ayon ko sa binasa ko, winisikan ang buong sambahayan na nakatira sa loob ng kanilang tent. Ito ay palatuntunan magpakailanman. Kasama yung bata. Yung bata ba masama ang budi o mabuti? Unang-una ang bata, wala yung kasalanan na actual sin. Hindi mo sinasabi eh. Masama ba ang budi o Mas hindi? mabuti yung nagdito Okay. dyan. Okay. Bakit dito kailangan sumisikat para maging kabuti-buti? Sir, ang tanong mo rito kanina, maganda ito. Sinagot ko, maganda ito. Ngayon, sinatanong mo rito Sabi mo kanina, di ba ina-apply niyo rin sa bata yan? Sabi mo, kung sa pera. Okay, in-apply ko to. In-apply ko to. Nagtatanong ako, I'll explain. Ang tinatanong ko, bakit mo ina-apply yan sa bata? Yung sabi mo kanina, yung bata, mabuti-buti. Sa bata mo ina-apply yan. Sabi mo, kailangan mo isipin ng tubig para in-apply. Ang sagot. Bumasa ako ng numeros, di ba? Ito ay magiging palatuntunan sa inyong sambahayan. At lahat ng nasa loob ng tent o tirahan, winisikan ng tubig. Di ba? Ay sabi nga niyan, kailangan mo umisikan ng tubig yung para Kasi mabuti ito, Hebrew, Tinatanong nga Christian kita. context na to. Christian context. Tinatanong nga kita, masama ba buti ng bata? Hindi. Bakit kailangan umisikan? Dahil kailangan din silang bautismohan sa pamamagitan ng wisi, buhos, at immersion. Dahil ang Catholic Church, hindi lang wisik, hindi lang binubuho, kundi binubuhusan din. Sa simbahan namin, ang bata, hindi naman namin winiwisikan din eh. Binubuhusan. Wala kami ba ang winiwisikan pag nakitingnan kung hindi binubuhusan?
mag-explain ako ng 2. May 2 minutes pa ako eh. Salamat. Hindi, may last, ano ka pa, isa. Meron pa, stand pa ako. Kasi mag-isang mo lang ng 2 minutes. Tapos ako, last. May last pa ba siya? Wala na. Wala na. Oh, sige, Hindi ako sige. siya. Naka-stand ako. 45 minutes. Hindi, bibigay ko na sa yung 2 minutes. Oh, sige. Okay. Para Salamat, pay. Pastor. Okay. Salamat. Okay. Unang-una, Pastor, walang bata sa loob ng simbahan namin na winibisikan. Kung hindi, binubuhusan yan. Wala. Sa amin, nangyayari ang wisik kapag ka maraming mga catechumens. Pag sinabing catechumens, yung mga malalaking Kristiyano na hindi na nabautismohan. Dahil wala kaming swimming pool sa bahay, napakarami nun, pwede namin yung wisikan. Kagaya ng pangyayari noon sa upper room nang dumating ang Pentecoste, nararaw si Apostol San Pedro, noong araw na yun, 3,000 ang nabautismohan. Napakalayo ng ilog Jordan doon. At walang tubig doon. Anong gagawin mo doon? Wisik. Wisik yun. 3,000 ang araw na yun. Na-autismo yan. Ngayon kung sasabihin mo meron ng drummer ng swimming pool, aabuti ka na isang libro, kakalublog. 3,000 yun. 50 seconds. Wisik yun. Hindi kaya na isang araw ang maglublog ng 3,000, Pastor. At saan ka kukuha ng ganong karaming tubig para ibuhos mo ron? Noong araw na yun, 3,000 ang nabautismuhan. Salamat, Pastor. Glory to God. God bless. Salamat. So, salamat. Thank you very much. Thunder naman? Thunder? Okay, thunder. Sandwich natin para Pwede natin yan, no? Sandwich natin si Simon para Ay, sige, wag mo na yan. Ako to na namin. Pwede magpahinga. Sa mga manonood, ang bando namin ni Pastor Sustento, mamaya na yung ranto namin, ang ranto niya kay Pastor Luis Simon, na aking kaibigan. Pagbabalik ako, ranto na namin yan ni Turman at ni Pacquiao. Okay. Kahit ilang minutes yan. The same thing. Pakiuhasan na lang po. Sige, okay. Salamat. Start. Time. Okay, so, pag-usapan namin yung 5 minutes. Berean concept. So, Nicolaitan and Berean concept. Ano ba yung biblical concept patungkol sa Nicolaitan? But, Berean. This is a very crucial topic kasi it can lead to Nicolaitanism again kung hindi ito tatama. Okay, basahin ko lang. Pwede po, kabuklat. Ako lang sabihin kong verse, pakibuklat John chapter 5 verse 39, no? Berean and Nicolaitan. What is the proper context sa Bible? Ano ba talaga yung biblical concept nito? Okay. John chapter 5, 39. Pakibasa, sabi dyan, search the scriptures. Si Jesus sabi niya, search the scriptures. Nakalagay pa ako wala daily, no? Basta search the scriptures. Okay. So, punta muna ako doon. Ito napakahalaga nito, search the scriptures. Mamaya. Eh, ano ba yung mga yan, no? Whether it is kasama lahat ng kasulatan dyan, wala siyang pinipera. Okay. So, next, punta tayo dun sa Acts chapter 17, verse 11. This is very controversial topic. No? Kasama sa end time. Kasama na end time dito. Sa bumibira sa Berean term. Galit sa term na to. Kasi gawa-gawa lang daw to ni Brother Francis na.
Siguradong kasama yan. Okay, ano ba yung Berean concept? Berean concept is this. Pakibasa. Acts 17:11. Ay, Ang dami. open nyo rin yung Bible nyo. So, ito. Sulat kayo yung verse 17:11. Sabi doon, noble ang mga taga-Berea. Why? Ito yung attitude ng Berea, no? Ng mga taga-Berea. Berean sila. Why? Bakit sila tinawag na Berean? Kasi ito sila. They are noble. Take note. Nung pumunta si Paul, dahil ang aral ng mga taga-Berea, they are Judaizer. No? Hindi sila Christian. They are Judaizer. No? Naniniwala sila sa Judaism. And yet, si Paul, alam nila si Paul ay Judaism. Pero may dala-dala ng aral iba si Paul. So, nag-progress na si Paul, no? Nung sinisira ni Paul, yung mga taga-Berea, may aral ang mga taga-Berea. Hindi parehas sa aral ni Paul yan. Ito, hindi parehas sa aral ni Paul ang aral na dala ng mga Judaism. Why? Kasi unang-una, ang Judaismo hindi naniniwala kay Kristo. Hindi naniniwala na namatay at nabuhay na maguli. And yet, Paul, ano ni Paul? Sabi ni Paul, si Paul ay naniniwala. Siya ay, ano nangyari kay Paul? Na-experience niya si Jesus Christ mismo. Nung siya ipapuntang Damascus, may liwanag, siya ay nabulat. Sabi niya, Panginoon, sino ka? Ang sagot ni Paul, sagot ng Panginoon, ako pinag-uusig mo. Nung panahon na yun, si Paul ay Judaism. Parehas pa nga nila eh. Judaism si Paul. Si Paul ay isang Pariseo. At siya ay magaling sa kautusan. Alam niya yung mga kautusan. Pero ito yung nangyari. Nung nagsishare na si Paul tungkol doon sa gospel, mamaya papakita ko yung mga verses na ano ba yung dala ni Paul. Hindi parehas ng dala ng taga-Berea. Papatunayan ko sa inyo ang tunay ng pagka-Berean, hindi yung pakikinggan mo lang yung kagrupo mo. 2 minutes. 2 seconds. Time is up now. Okay. Ang damo niyan, bro. 2 minutes, 1 minute, Then, stop. Sorry. 2 seconds. Okay. Seconds. Seconds lang. Seconds. Nagkamali. Nagkamali. Sorry. Tao lang. Tama. Gusto kasi niya yung ibang moderator. Start na ba? Unang-una, Start. Okay, start. unang-una, Akyat ka sa taas, Pastor. sabi mo, Pastor, akyat ka sa taas. okay. Sabi mo, ang Nicolaitans, hindi pinapayagan ang kanilang miyembro na makinig sa turo ng iba. Tinititigan mo yan. Tinititigan mo yan. Wala pa akong tinapik. Very Hindi, yung tinapik ko. Nicolaitans, inamol mo yun eh, kasi na 2 minutes na. Wala pa akong sinabi ko na. Sinabi ko. Hindi, sinabi mo. Yung Gusto mo na rito, wala pa akong sinasabi. Sige. Sige. Okay. Yun sa John 5:39, saka Acts chapter 17, verse 11. Ano ba ang sinusuri doon? Kasulatan o pula ang aral? Kasama na yun. Kasama? Kasulatan? Pula ang aral? Kasulatan. O kasulatan, okay. Whether it is mali o tama.
Pwedeng mali. Tama. Yes. Kasulatan ba, nagsasabi ba ng mali? Yung kasulatan, yung banal na kasulatan, nagsasabi ba ng mali? Kasi sabi mo, parehong mali. Parehong banal. Ginagamit nga ng kaaway yung kasulatan. Hindi nga, yung tinatanong ko yung kasulatan, hindi ginagamit ng kaaway. Yung kasulatan ba, nagtuturo ng mali? Hindi. O yun, hindi. Okay. Pero Ngayon, alam mo ba yung technical term ng Judaizer? Ano ba ang ibig sabihin ng Judaizer? Doon sa kautusan lamang sila. Oh, ganun ba? Maliban na lang, Okay. mayroon ka sarili mong Yun. Yung mga Hudyo sa Acts chapter 15, Okay. mga Judaizer yun, naniniwala ba sila kay Kristo? Acts 15? Acts 15, doon sa Council of Jerusalem, mga Judaizer yun. Okay. Naniniwala ba sila kay Kristo o hindi? Hindi. Ay, hindi. Sige. Ay, patunayan natin mamaya. Pwede. Okay. Ano ang pagkakaiba ng Judaism sa Judaizer? Loading. Oo, yun. Kasi sa Judaizer, nabanggit mo, ano ang pagkakaiba nun? Parehas lang. Sige, parehas lang. Sige, mamaya. Paiba yan. Okay. So, ano ba ang ibig sabihin mo ng Nicolaitan? Ang ibig sabihin ng Nicolaitan, from the word Nikao and Laity. Nikao means to conquer, no? Then Laity is yung clergy, no? No. The Laity is the people. So, this is spirit conquering the people. To what? To close their mind. Those their mind saan? Doon sa tama, doon sa nagsishare. O whether O doon sa tama. Pero pagka mali ang aral, pinagsaitalutan pa, The same, na. the same. The same. Okay, nakarecord yan ha? Nakarecord yan. Pinopost mo kasi sa Facebook, ganito. Ang Nicolaitans, hindi pinapayagan ang kanilang membro na makinig sa turo ng iba. Tama ba ito? Tinatanggap mo na ganito ang term mo. Pakiulit. Ang Nicolaitans, hindi pinapayagan ang kanilang membro na makinig ng iba. In other words, kinukulong nila ang Yes. kanilang membro. Nicolaita talaga yan. Okay. Yung pakikinig sa turo ng iba, meron bang babala si Apostol Pedro patungkol doon? Meron. Meron. Ano ang babala niya? I-entertain ba o hindi? Sabi niya, Mark. Mark yan. Mark 10. Okay, malayo. Hindi sinabi mo pakinig. Okay. Sige. So, yun na. Kasi medyo ano yung time eh. Sige, ano yung pala. Detay ko ulit kasi nagtanong siya eh. Okay. So, i-resume ko ulit ng 5 minutes. Magbukas ako sa inyo ko. Kasi tumayo ka na ng 5 minutes. Tapos hindi pa tapos. Meron pa ako. Mahaba pa. 2 minutes, Hindi, wala na siya tanong eh. Wala na. Wait. Wait. Okay. Okay. Panibago na ulit. Ito. Start time na. Start time. Pakita yung mga Judaizer sa Judaism. Actually, Judaizer is Judaism religion. Judaizer, yun yung mga tao ng Judaism. Oo, hindi mo masakit kami na tama naman. Kaya nga nahirapan lang. Loading. So, okay lang yan. Loading. Pero the same lang yan. No? Ewan ko sa kanya, mayroon siya sa siguro tawag doon sa religion, Judaism. Yung Judaizer, mga tao. So, okay, punta tayo dito. Speaking of this. Ang tanong, ito pamalihan na namin pang Pastor Luis to. Parehas pa ng aral si Pablo at yung mga taga-Berea? Hindi. Basa. Acts 17:11. Sundan nyo na lang mga kapatid, no? Hindi sila parehas. And sabi niya, ang concept niya, ng pakahulugan niya, na naaking nasisense. Yung mga alam nyo, kailan pabuksan nyo ng Bible. Nasisense ko, ay ito yung gusto niya. Kailangan ang Berea, pakikinggan lang niya, kagrupo niya. Hindi ganyan ang concept ng tunay
na Espiritu ni Kristo. Espiritu ng mga noblemen na itinaas ni Pablo. Ulitin ko, sabi ni Pablo, ngayon naging mararangal ang mga ito kaysa mga taga-Tesalonika. Ano ba yung mga taga-Tesalonika? Anong ginawa nila? Ito yung ginawa nila. Nicolaita. Anong ginawa? Nasa taas yun. Mali. Nasa baba pa lang. Ano, pakihanap nga yung mga kapatid, tulungan niyo ako. 13. But precious Jews of Thessalonica. Ito yung ginawa ng mga taga-Tesalonika. Mga Hudyo sila. Ito yung ginawa. Datamwan ng maunawa ng mga Hudyong taga-Tesalonika na sa Berea ay pinangangaral din ni Pablo. Ang salita ng Diyos ay nagsiparoon din naman at ginulo. Tamang spirito ba yan? Hindi. Maling spirito yan. Mali ang siraan ng kapatid ng hindi tamang pagsira. Sabi niya dito, ginulo yung isip. At ang sinabi? Sabi dito, nagsiparot, binagawag ang karamihan. Nangangaral si Paul patungkol doon sa Ebanghelyo ni Kristo sa Berea. Pero ang ginawa ng mga taga-Thessalonica, ginulo. Sinabi, mali yan. Hindi na nakasulat, pero extrapolation, sasabihin niya, ginulo. Ang tanong, parehas ba sila ng aral? So, mali na ang concept mo ng pagkaberea na dapat mo lang pakinggan yung kagrupo mo at tamang kapareho mong aral. So, sa concept ng pagkaberea, ang dapat mong pakinggan lahat. Basa. 1 Thessalonians 5:21. Prove all things. Sabi doon, pag sinabing all things, kasama ba mali? Kasama ba yun? Kasama ba ang iniisip ng mga Protestant, Catholic Church, mali? Pero kailangan ba natin suriin? Kailangan kasi mahal natin mga kapatid. May aral na tamang tinuturo din yan. Maliban na lang kung tinuturo ni Brother Luis, ang mga Catholic Church, walang tama. Ramdam ko kanina pareha sila ng unawa Diba? Pareha sila ng sprinkling. Ng bautismo. Hindi pareha sila. Isa pa. Ngayon, kung ito pa, sabi, test every spirit. Pakibasa. Sinabi doon, test every spirit. Ang tanong, bakit mo itetest yung kapwa mo kapareha sa aral? Yan ba ang nararapat na gawin mo doon sa kaparehas mong aral? No! That's irrelevant. 30 seconds. Why? Alam niyo kung bakit? Paano mo itetest yung kaparehas mo? Ay kaparehas mo tama yan. So mali ang concept. So ano tamang concept? Pag sinabing test every spirit, this is right or wrong doctrine. 10 seconds. 10, 9, So yun lang. Mamaya pa yun. Yun nga, Okay, now. ang maling concept na sinasabi ko, yung concept niya ng Nicolaitans. Ang termino niya kasi, pag sinabing Nicolaitans, pinagbabawalan ang miyembro na makinig ng turo ng iba. Yan ang kanyang konsepto ng Nicolaitans. Ano po ba yung Nicolaitans? Unang-una, ang Nicolaitans is follower of Nicolas. Ano po ba yung ginagawa ng ngayon sa Revelation chapter 2 verse 6, Revelation chapter 2 verse 14, Revelation chapter 2 verse 15, sila po yung nag-twist ng aral. Ano pa po? Nag-i-involve sa fornication, adultery. Yun po ang
term ng Nicolaitans. Saan mapapasa sa Biblia na ang Nicolaitans yung pinagpapawalan ng membro makinig ng iba? Saan mapapasa yun? Ang topic natin, pero yan si Nicolaitans, ha? Kaya nasa nasa topic ako. Saan mapapasa yun? At pangalawa, ganito. Doon sa ikalawang buwan, 1:9 hanggang 10, ang sabi pa nga ni Juan nun pag may nagdadala ng maling aral na ibang ebanghelyo, huwag niyong tanggapin sa bahay, di huwag babatiin. Ang tanong, Nicolaitans ba si Juan? Pag sinabi ng Nicolaitans si Juan, talo na ako, uuwi na ako. Diyan lang ako sa Bumamene. Okay? Sa ikalawang Korinto 11:3 hanggang 4, anong sabi ni Pablo? Nangangamba siya, natatakot siya, na baka yung inyong dalisay na pag-iisip, marumihan, kagaya ng FC Eva na nasukso. Bakit? Sapagkat may nagtuturo ng ibang Jesus. Anong perception ni Pablo? Natatakot. Sa Kemenan, sige, makinig ka sa iyo, sige. Kahit mahina ka, kaya tingnan mo, yung mag-sponsor sa kanya, nadala ng iba. Yun. Pero si Pablo, natatakot. Ang tanong, Nicolaitans ba si Pablo nun? Yun ang tatanungin ko sa kanya. Pag Nicolaitans si Pablo, talo na ako. Sabihin niya, Nicolaitans si Pablo. Okay. Tapos sa Luke, chapter 6, verse 39. Hindi ko na talagang bubuklatin kasi 5 minutes lang Meron sinasabi rin si Kristo na umiwas dun sa bulag na taga-akay dahil kapwa sila mahuhulog. Okay. Pag yung anak mo malapit sa bangin, sabi mo, sige, pumunta ka sa bangin. Okay lang yan. Ito nga si Kristo, pinaiiwas na niya dun sa bulag na taga-akay. At tanong, Nicolaitans ba si Kristo? Kung termino ni Mena ng masusunod, pero hindi naman gano'n ang term, yung pinapaiwas sa turo ng iba. Hindi masama mag-iwas ang mga puno ng iglesia sa kanilang mga miyembro laban doon sa bulaang tagapangaral. Kasi tungkulin ng pastor na pangalagaan ng kawan laban sa sa bulaang tagapagturo. Sasabihin naman, hindi yun ang topic natin ngayon. Ang topic natin ngayon, ano ba ang tamang konsepto ng Bereans? Ang konsepto ng Bereans, sinusuri ang kasulatan. Tapos, merong mga ngaral na pupunta sa kanya, ibang aral. Mapapakinggan niya, anong susurihin niya? Yung kasulatan. Hindi yung booklet ng mga kulto. Okay? Kasulatan. Okay, may 1 minute pa ako. Okay. Tingnan niyo dun sa 1 minute. sa Roma 16 hanggang 17. Nakonto ka, pastor. Nakonto. Roma 16 hanggang 17, sabi. 17 hanggang 18. Ngayon, ipinamamansin ko sa inyo, mga kapatid, na tandaan nyo, yaong pinanggagalingan ng mga pagkabahagi at katitisuran laban sa mga aral na nangapangaralan at kayo'y magsilayo sa kanila, sapagkat ang mga gayon ay hindi nagsisipaglingkod kay Kristo na Panginoon, kundi sa kanilang sariling tiyan at sa pamamagitan ng kanilang mabubuting pananalita at may inang ng mga tulumpati ay dinadaya ang mga puso na walang malay. Ayun, ano po yung sabi ni Pablo? Doon sa mga nagiging sanhi ng pagkapapahagi at nagtuturo ng Kristo, 7. iwasan niyo sila. Magtatanong ako kay Pastor Luis. Pastor Luis, paano mo nalaman na mali yung isang grupo? Pinakinggan mo o hindi? Yun, ganito yun
Sagot. Pinakinggan mo, paano mo nalaman? Pinakinggan ko at sinuring ko sa kasulatan. So, pinakinggan mo. At sinuring ko sa kasulatan. Ibig sabihin, pinakinggan. Okay. Okay. Ang sabi ng Bible, sabi ni Paul sa Thessalonica, 1 Thessalonians 5:21, prove all things. Nararapat, pwede bang mag-prove ka dun sa kaparehas mong aral o dun sa ibang mong aral? Ang patunayan mo, yung mali mong konsepto ng Nicolaitans. Mali ang konsepto mo ng Nicolaitans. Patunayan mo na yung Nicolaitans, na yung pinagbabawal na makinig sa turo ng iba, kinukulong ng ibang membro, nasa Biblia. Patunayan mo. Yun nga sinasabi ko. Patunayan mo. Pinapatunayan ko at tinatanong. Okay, kasi ganito yun eh. Huwag ka matakot sumagot. Yung Nicolaitans, na definition mo, yun ang pini-question ko. Wala akong pini-question dun sa test every spirit. Nandiyan yan. Ang patunayan mo, sa harapan ngayon, yung definition mo ng Nicolaitans. Hindi kita pala ng pasin dyan. Hindi, nagtatanong ako, hindi pa ako nag-share. Tinatanong kita. Hindi, tinatanong kita. Huwag mo ako magpipilan. Okay, sige. Ano ba yan? Paano naman ginagawa sa Okay. Kasi ganito yun. Okay. Okay, isa pa. Ang variance concept, nagkakasundo tayo nun. Kasi ang tanong mo, wait lang. Ang tanong mo, variance concept. Tama yun. Agree ako ron. Test every spirit. Ang mali, Nicolaitans. Ang definition mo ng Nicolaitans, yun ang mali. Pagtanong ka sa Nicolaitans. Contrast lang yan. Huwag mo Pagtanong ka sa Nicolaitans, sasagutin kita dyan. tatanong kita, Mr. Moderator ulit. Pag sinabing test every spirit, para ba yan sa tamang kagrupo mo lang, kapalas mong aral? Yes or no? Ganito. Yes or no muna, sir? Yes. Yes or no? Pag wala siya tinanong bakit, huwag ka muna magpaliwanag. Hindi kita tinatanong bakit, tinatanong ko lang yes or no. Para mabilis mo. Pag prove all things, yan ba ay para sa kapwa mo lang parehas na aral at tamang aral? Bakit mo kailangan i-prove? Tama o mamalayan yung mali. Ganito yun. Wala tayong problema sa variance term. Ang problema natin, yung termino mo ng Nicolaitans na wala sa Biblia. Paliwanag mo yung Nicolaitans. Kasi ganito yun eh. Ang tema natin, contrast, di ba? Contrast ng variance at Nicolaitans. Parehas kami ng term ng variance. Tatanong ako, Kung tutusin, wala kaming pagtatalo ron. huwag ka mag-explain. Ang ano doon, Nicolaitans. Doon tayo magtalo. Tanong, pastor. Nicolaitans ka lang. Tanong. So, anong tanong mo? Tanong ko, pag sinabing test, naka-prove, para ba yan doon sa tamang aral? Sinagot niya na. Tama na. Oo naman eh. At sagot po, oo. Tama na sa mali. Ibig sabihin, ang sinusuri mo lang ay tama. Hindi, tama at mali nga, sabi ko eh. O sige, pag-explain yung tama at mali. Ganito yun. Sinusuri, kumbaga may nangangaral. Pinakikinggan ko, pero ang patayan ko yung Biblia. Yun ang variance. Okay. Okay. Pero ang termino mo na Nicolaitans, yung pinagbabawalan ng membrong makinig sa iba, saan sa Biblia yun? Yun doon tayo magtalo. Hindi mo ako nagigitsin. Yeah, actually. Ang Nicolaitans ang kini-question ko sa'yo. Ito, kung focus ka sa variance, wala naman tayong pagtatalo. So, agree din pala si Pastor Louis. Hindi pa tapos. Marami pa, 3 minutes pa. 1 minute pa, 1 minute. Oh, 1 minute pa, 1 minute. Pwede na siyang pupupala. Ano, wait na. Wait na. Wait lang. Time na yun. Sige lang, sagot na tayo. Tanong ka eh. Hindi pa matapos. Hindi pa tapos. Tanong ka pa, pastor. Magtanong ka pa. Hindi ka lang sagot. May masinig ka. Okay. Hindi pa siya matapos. Hindi lang tanong siya eh. 30 seconds pa. 30 seconds pa. Ano? Wait lang. Eh, wala eh.
Okay. Oh, wait na. Wait na. Wait na oras. Oh, sige. 5 minutes. May 5 Oh, minutes. start. Okay. Time. Okay na. So, pansin niyo ang teknik ha. Ginigiit niya ako sa mga tanong na hindi naman kami nagtatalo. Okay. Wala kami pinag-uusapan na variance dito. Ang pinag-uusapan namin from the start kung ano ba ang definition ng Nicolaitans. Yun po yung pinag-uusapan namin. Una, nag-focus siya sa variance. Gusto ko na siyang sitahin eh. Kaso, hindi naman ako bastos kausap. Ayoko siyang sitahin. Ayoko sabihin, moderator, off topic. Ang topic na pinag-usapan namin, yung kanyang maling definition ng Nicolaitans. Patunayan niya. Saan mo babasa sa Biblia na pagka ang isang mangangaral o isang apostol ni Kristo, pagbawalan ng kanyang miyembro na makinig sa aral ng mali, Nicolaitans na. Saan mo babasa yun? Yun ang hinahamon ko eh. Basta lang siya kahit isa. Saan yun? Eh, pinasa niya, search for the scripture, variance, noble, search for the scripture. Tama yun. Tama yun na magsuri tayo sa kasulatan. Pero yung termino niya ng Nicolaitans, yun ang mali. Oh. Ito, ganito ah. Ganito. Kung pakikinggan yung kanyang termino na Nicolaitans, ayon sa kanyang term, hindi sa term ko, magiging siya ang Nicolaitans. Teka lang. Wait lang. Okay. Kung pakikinggan natin ang termino na Nicolaitans, ayon sa termino niya, siya yung lalabas na Nicolaitans. Bakit? Pinapangaral niya sa pulpitong ito. Sasabihin niya, huwag na kayong pumasok sa traditional school. Dahil sa traditional school, matututo kayo ng premarital sex. Mga ganyan. Oh. Sige lang. Tuturuan niya ng ganon. Sige, di ba okay na? Okay. Hindi, Nicolaitans, ganon. Oh. Pero tinuturo sa Biblia, go preach. Then make disciple to other nation, to whole nation. Oh. Eh, pagka inano mo sa homeschooling lang, ayaw mo na traditional school. Pero ikaw nag-test na. Pero tinuturo mo sa mga miyembro, matututo lang ng premarital sex. O ganyan-ganyan. Eh, hindi naman kasalanan ng traditional school matuto ng premarital sex yung ano. Hindi naman tinuro sa traditional school yun. Personal mo na ginawa yun. Sasabihin mo, traditional school ang problema. Okay. Parang ganun lang yun, mga kapatid. Kung ayon sa definition niya ng pagiging Nicolaitan, yung kinukulong ang miyembro. At hindi pinapakinggan yung turo ng iba. Pero hindi po ganun ang tunay na definition ng Nicolaitans. Ang definition ng Nicolaitans, yung mga nag-twist ng aral ng Diyos. Yung mga followers ni Balaam. Okay. Revelation chapter 2, verse 14. 15, 16. Mga fornicator. Adulterer. O, yan ang Nicolaitans. Yan. Kaya nga sabi ko itong Bereans, hindi natin pinag-uusapan yan. Ang maling termino mo ng Nicolaitans ang dapat doon tayo magtalo. Kasi ikaw, huwag kang manghuhusga ng lalo na sa Facebook. Sasabihin mo yung ibang entities, pati kami, dinamay mo. Kung galit ka sa ibang entities, huwag mo kami idamay ng mga evangelical. Okay? Kasi ang konsepto mo ng Nicolaitans, mali. Okay? Hindi mo inaalam eh. Hinahamon kita, basahin mo sa Biblia, letra por letra. Ang Nicolaitans, pinagbabawalan yung kanilang miyembro na makinig sa aral ng mga kulto.
Eh, pinapaiwas nga ni na pinapaiwas nga ni Pablo. Ano? Pinapaiwas ni Kristo. Kaya ang tanong ko sa'yo, di ko lang nandito si 30 seconds. Hindi mo masagot. Kaya technique nito, para makalamang lang, sa Mirayans magpo-focus, eh hindi naman natin talaga pinagtatalunan yun. Doon tayo mag-ano doon sa talaga nating pinagtatalunan. Mga kapatid. Kaya ako siya, ini-stop ka agad 10 seconds. Ini-stop ka agad para huwag malihis ang issue. Yun lamang po mga kapatid. Isa pa na ito, paki-ano. Wait na. Medyo Nasayang yung oras. Pag oras mo, syempre, hindi ka pwede itarakin. Kaya nga, okay lang sa akin. okay na. Start, 1, 2, start. 3, go! Oras niya, walang itarakin. I-explain ko yung Nicolaitan. Kasi, akala ko kasi Hindi ka magtatanong doon, mag-explain ka lang. mag-explain ako para maintindihan niyo yung... Kaya nga nasulat ko dito eh. Hindi lang Nicolaitan topic. Eh, tinanggap na rin pala niya yun. Salamat naman. Mamaya kasama yung sinikula. Salamat naman, pares ko na kami ng concept na. Basahin ko lang yung Nicolaitan Spirit. Yun lang. At syempre, gusto magbasa ng Nicolaitan Spirit ng propeta kasi nadamay naman dito yung sa end time. Kahit si Brother Branham, bumibira din siya ng Nicolaitan Spirit within the group. No? Basahin sabi dito sa Revelation chapter 2, verse 6. But this hast thou hatest the deeds of Nicolaitans, which I also hate. Ito, kinapuputan daw ni Kristo. Ito yung tanong. Nung si Kristo, sinabihan ng mga alagad, Panginoon, may nangangaral na katulad natin. Hanapin niyo yung verse na yun. Ang sagot ni Kristo, kaputan niyo sila. Di ba sagot ni Kristo? Sagot ni Kristo, kung sila ay atin, hindi sila laban sa atin. Ano pala ang kinapuputan ni Kristo? Yung laban at paninira doon sa kapwa mo ang gagapa. Kapwa mo kapatid. This is contextual. Tingnan mo kung ano yung tinapuputan ni Kristo. Tinaputan ba ni Kristo yung nangangaral sa panahon niya? Hindi. Sabi pa ni Kristo, kung sila ay sa atin, Mark 9:4. pakibasa mo. Pagkat ang hindi laban sa atin ay saka sa atin. Hindi dapat laban sa iyo. Hindi ka dapat nagagalit sa kapatid mo nang walang dahilan. Yan ang isang espiritu ng Nicolaitan. You hate your brother without a cause. Kasalanan sa Diyos yan. Yan ay tinapuputan ni Kristo. Next, may isa pang verse dito. Revelation chapter 2, verse yung deeds, no? 17 ba yan? Or doctrine. Doctrine. 15. Sabi niya dito sa 15, gayon din naman na mayroong ilan na naghahawak ng aral ng Nicolaita. Ano yung aral ng Nicolaita? May doktrina dati gawa lamang. Ina-exercise lang. Hindi ka to, hindi yan. Sinungaling yan, maling aral yan. Dugyot yan. Yan ang ginagawa eh. Pero ito, iba na. Iniaaral. Bawal makinig sa iba. Bakit malilihis? Ang problema ito, hindi talaga kinuha ang konsepto ng pagkabereyan. Kung umagi ka ng test every spirit ay para sa mali din, dapat pakinigin mo yung membro mo doon. Kung ikaw ang totoo, bakit ka takot pakinigin sa mali? Ang
Agree ako na hindi muna pansamantala kasi bata pa. Hindi mo pala aralan. Agree ako, take note of this. Agree ako, pansamantala. Huwag muna doon. Pero hindi habang buhay yan. Basahin natin. Hebrews chapter 5. Hebrews chapter 5 verse 12. Sabi niya dito, for when the time ye ought to be teachers, ye need that one teach you again, which is the first principle of the oracles of God, and become the have need of it, or strong need. Sabi niya doon, dati dapat malago na. Pero ngayon, kailangan literalan. Kung ang membro mo ay hindi pa malago, katuan, huwag mo munang pakiligin. Pero kung malago na, at naturuan mo na yan, Nicolaita ka na, pag yan ay binakuda mo, huwag makinig. Yan ang konsepto ko ng Nicolaita. Baka namimisin. So may 12 seconds, may 10 seconds pa ako. 10 seconds. 9, 8, 7, So, sa unang usapan, kasama yung Berean tapos binalina. 3, 2, Hindi ano ko ba? and tanong or rebat? Basta na, rebat tanong. Start. Rebat tanong na lang, rebat Now. tanong. Pansinin mo yung term niya. Pansinin mo. Yun ang konsepto ko ng Nicolaitan. Okay? Yun ang konsepto ko ng Nicolaitan. First time mo, balik tayo niyan. Okay? Pero hindi yan yung konsepto na nasa Biblia. Okay? Binasa niya kakuha ng Apokalipsis 2. Binasa niya ang Nicolaitan kinamumuhian, tapos binasa yung 15. Na, gayon din naman mayroon kang ilan na nakahawak sa aral ng Nicolaita. Ano ba yung aral ng Nicolaita na yun? Yung pagbabawal ba sa miyembro na makinig sa bulaang tagapangaral, kagaya ng sinasabi niya? Ituloy natin, itaas lang natin. Kung nabasa niya yung talagang 14, maiintindihan niya. Hindi siya nagbubulag-bulagan dun sa paligid. Interpretasyon, nasugdo lang siraan ng ibang grupo. Tinanatan na sa verse 14. Datapwat mayroon akong ilang bagay na laban sa iyo, sapagkat mayroon ka diyang ilan na nangahawak sa aral ni Balaam. Yan po yung Nicolaitans. Nangahawak saan? Sa aral ni Balaam. Kaya kami, ang aral na tinataguyod namin, aral ni Kristo, hindi aral ni Balaam, tapos palatangan mo kaming Nicolaitans. Okay, ano pa? Na siyang nagtuturo kay Balaam na maglagay ng katisuran sa harapan ng mga anak ni Israel upang magsikain ng mga bagay na inihain sa Diyos-Diyosan at makiapit. Nagturo pa kami sa mga miyembro ng ganon? Hindi. Eh saan yung sinasabi mo na ang Nicolaitans ay nagpapawal sa mga miyembro na makinig sa ibang tagapangaral, lalo na yung bulang tagapangaral? Dito sa Revelation chapter 2, wala. Anong sinabi mo? Yun lamang ang konsepto ko ng Nicolaitans. Kaya nga kanina minokorek na nga kita eh. Kasi sa Bereans ka nag-focus. Huwag naman ganun. Kung gusto natin ang talagang lagi mo sinasabi, huwag kang maninira ng kapwa mo. Kapwa mo taga-pangaral. Eh ako naman, nilagi akong principle dito. Tapos, you are granted the other evangelical group na mali naman. Ni single verse, walang nabasa. Eh, pagkakataon mo pa, baka may last 5 minutes ka pa. Magbasa ka ng isang single verse. Basta ako, nagbasa ako. Yung mga apostol, pinagbawalan ng kanilang mga
pinagbawalan yung pinapaiwas dun sa mga bulaang tagapangaral. Nicolaitans ba yun? Hindi po masama sa isang mangangaral na na protektahan ang kanilang mga miyembro laban sa aral na mali. At ito pa yung madalas nang sabihin, lalo na sa Facebook. Paano lalago yung miyembro mo kung hindi mo ihahayaang makinig sa aral ng iba? Ang paglago ka ng miyembro sa espiritual, doon sa aral ng mga kulto, basahin natin. Efeso 4:11. Puro personal at Hindi po ako nag-umpisa nito eh. Efeso 4:11. At ang pinagkalooban niya ng iba na maging mga apostol, at ang iba'y mga propeta, at ang iba'y evangelista, at ang iba'y pastor, mga guro. Sa verse 12, sa ikasasakdal ng mga banal, sa gawaing paglilingkod, sa ikatitibay ng katawan ni Kristo. Ituloy natin sa 13. Hanggang sa abutin natin lahat ang pagkakaisa ng pananampalataya at ang pagkakilala sa anak ng Diyos hanggang sa lubos na paglaki ng tao, hanggang sa sukat na pangangatwiran ng kapuspusan ni Kristo. Kaya po ibinigay ang fivefold ministry, propeta, apostol, evangelista, guro, pastor, para para sila po ang maghubog sa mga miyembro sa kanilang ikalalago. 19 seconds. Paano ka magiging Nicolaitans? Ay, paano ka lalago Nicolaitans? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, Ayun, pinapaano ko lang yung biblical concept ng Nicolaitans. Yun lang. Okay na. So, para pantay for sila, yung 5 komentar. Doon sa Nicolaitanismo, Wala. patunayan natin na yun ay pagsasarado. Doon sa Revelation 2, nung binanggit ang you hold the doctrine of the Nicolaitans, binanggit niya sa baba ni Balaam. Nauna yung Balaam. Yung Balaam, basahin niyo yung verse, tingnan niyo. Sa kanya dinagdag, so also. So binanggit niya also. You hold the doctrine of the Nicolaitan. So walang kinalaman kay Balaam yan. Yung Nicolaitan, nandun pa yan sa Ephesus Church. You have the deeds of the Nicolaitans. Yung deeds sa Ephesus naging doctrine sa Pergamos. That means to say, hindi siya doctrine of Balaam. Ang doctrine ng Nicolaitan, sa panahon ni Pablo sa Ephesus Church Age, alam ko ba sa kapwa niya Kristiyano nakaranas siya na yung ibang klaseng pag-uusik ng kapwa Kristiyano sisiraan talaga siya. Siniraan si Pablo para magbugbog ng maraming version, no? 2 Corinthians 11, nagtuturo rin ng Jesus. Pinakinig niya talaga siya. Carl Lewis, nagdag na po sa talataan. Alam mo yung 2 Corinthians 11, 1 and 4. So, pagtiisan niyo ako ng kaunti sa aking kabangkangan. Ito sa English yun. Ito ako tumatanda sa kapag. Bear with me a little with my falling. Okay. Brother Luis, sundan po sa verse 4. Sa verse 4, pag may dumating, ibang Jesus, ibang Ebanghelyo, ye do well, bear with them. So, comparison, ganito. Hebrews 5:12, huwag mo muna sila ipakinig kung gatas mo sila. Di ba may gatas, may karne? Hindi pwedeng habang buhay gatas ka. Yan ang pinapagalitan ni Pablo. Ang gatas, hindi talaga
makakapakinig. Hindi pa dapat makinig ng iba kasi sasarado ng isip nila. So, agree tayo kay Brother Simon na paggatas pa, huwag mo muna pakinig sa iba. Pero kung siya ay may edad na, spiritual kailangan niya ng karne. Ito yung karne, sulat niyo. 1 Peter 3:15. Maghanda ka ng sagot sa magtatanong sa'yo. Sino yung magtatanong sa'yo? Yung ibang, kahit may ibang aral, kahit maling aral, kailangan mo talaga malaman ang sagot dun sa maling aral. Paano mo masasagot ang maling aral kung hindi mo rin alam ang maling aral? So there will come a time sa isang tunay na Kristiyano, lalago siya dapat. Yan ang trabaho ng pastor, maalagaan ang paglabog niya. Maging mature berean siya. Ang mature berean na, hindi na siya takot doon sa maling aral. Tapos napawagin man niya yung pastor. Kaya na niya i-check sa scriptures yung maling aral. Kaya niya ipakita kung mali talaga yan. Ito yung both sides Posible naman, Brother Simon, na yung inaakala natin mali, pwedeng tama pala siya. Diba? Posible yan So, ang Bible ang huling ang tinitrain natin sa believer, maging mature, sa pag-check ng Word of God, katulad ng ginawa ng taga-Berea. So, it doesn't matter kung Judaismo ka pa o Christianismo ka na. Basta, mature ka na mag-check sa Word of God, pwede mo i-check kahit ibang aral. Ano sabi ni Barbara? Sige, kung baka may tama, share niyo sa akin. Diba? Ako rin, papakulik. Ibig sabihin, kahit anong samahan, hindi na bagay sa samahan o articles of faith. Basta nasa scriptures, na maliwanag, makita mo maliwanag, tanggapin. So, ang Nicoleta, ipiprevent na yan habang buhay. Habang buhay, huwag ka na mag-check. Huwag mo na ito pa rin yung 1 Peter 3:15. Huwag ka na mag-1 Thessalonians 5:21. Okay, next na. Candidate na. Sino mauna? Yung pastor, pwede na. Bigay ka muna, pastor. Okay. Second round namin ni... Ano pa rin? 5 minutes, 5 minutes. 5 minutes, 5 minutes. Kaming dalawa naman ni Pastor. Pwede na po i-off yung mic. Pwede na po tayo Sige, sige. Naririnig naman no? Okay. Start, time, Okay. now. Okay, yung topic ko po ay Ulo. patutunayan ko yung 7th thunder ng Revelation Mahina sa chapter audio pagka walang 10, verse Sige, sige. mahina sa call dito pagka walang mic. Ito na lang. Para marinig. Okay. Ulitin mo ulit yung timer. Balik. Ulit. Balik. Okay. Pwede ko ang sinapos. Okay. Game na. Wala na talaga. Wala na battery. Okay, sige. Okay na. Sige. Okay. Start, time, now. Okay, patutunayan ko po na Revelation chapter 10, verse 4 ay anghel, yung 7 thunder. No? Kasi, ang pagkaalam nila, ang 7 thunder ay tinig ng Diyos. No? Hindi ko yan tinututulan o ang problem, ang specific topic ay Revelation 10
Father, no? Bakit ko nasabing sino? Kasi meron siyang voice. Voices. No, babasahin ko lang. Sabi dito, at pagkaugong ng 7 kulog ay isusulat ko sana at narinig ko ang isang tinig mula sa langit na nagsasabi, tatakan mo ang mga bagay na sinalita. Ang salitang sinalita. Pag sinabing sinalita, may bibig ba yan? Meron. Meron silang sarili nilang tinig, meron silang sariling bibig, meron silang sariling boses, no? At sabi dito, huwag mo isulat. Yan. So, ano pang isang, natin, no? Itong 7 kulog muna ito. Ito po ay 7 anghel. Bakit ko nasabi? Dahil mababasa yan sa Revelation chapter 1 verse Revelation chapter 1 verse 1. Babasahin ko lang, no? Kasi ang Diyos, ang hierarchy, ang pattern sa Book of Revelation ay ganito po. Una, ang Diyos, si Kristo, yung anghel, at si Juan. Sabi niya, ang pahayag ni Kristo na binigay sa kanya ng Diyos, si Kristo, na binigay ng Diyos, at binigay sa kanyang mga alipin, yung mga anghel, at binigay kay Juan. Bago dumating ang pahayag ng Diyos, yung pinag-uusapan ng Book of Revelation, dumadaan sa anghel. At yung anghel ang nagsasalita ng mga bagay ng misteryo na galing sa Diyos. Ito pa, sabi niya. Basahin ko lang, no? Sa Revelation chapter 2 verse 1, sabi niya dito, sa anghel ng iglesia. No? Sa anghel ng iglesia. Okay. Nag-oras po kayo? Oo. Ito, sabi niya dito. Revelation chapter 6, verse 1. At nakita ko ng buksan ng kordero ang isa sa 7 tatak. Narinig ko sa isa sa mga 4 na nilalang na buhay na nagsalitang gaya ng tunog ng kulog. Yung gaya ng kulog gaya ng nagsasalitang kulog, anghel po yun. At sabi niya, halika. Ang sabi, nagsalita ng halika. Sino po yan? Ito po yan. Mapapasa po yan. Sa Revelation, chapter 4, 30 seconds. verse 5. Sabi niya dito, at mula sa luklukan ay may lumalabas ng iglat at mga tinig at mga tulo. At sabi niya, at may 7 ilawang apoy na nabiliyas. 10 seconds. Wave na. Okay. Okay, start time now. Doon sa Revelation chapter 10 verse 3 hanggang 4. Ang 7 kulog doon ay sumisimbolo ng 7 anghel. Ang ginamit ko sino. Pero
problema to. Kung yun ay sino-sino, pwede mo ba akong bigyan kahit pangalan ng 5 anghel kung sino-sino yun? 5 lang. Walang pangalan. Walang pangalan. Sino? Yung name niya. Ganun anghel yun. Pero, unknown name. Oo, hindi kasi nabanggit. Hindi ba yun si Michael? Dahil, hindi rin yung Gabriel. Hindi rin. Hindi rin yung si Rafael. O, sino ngayon yun? Yun ang sinabi ng Bible, itong anghel. Ito ang anghel. Dapat sinabing pangalan. Okay. Another question. Dahil wala kang maibigay kahit 3 o 2. Sabi mo, ang anghel ay nagsasalita gaya ng kulog. Anong talata sa pamamagitan ng kulog nagsalita nga ang anghel? Bukod doon sa sinasabi mo, Revelation chapter 10 verse 3 hanggang 4. Nagsalita Sabi mo, pag nagsasalita daw, anghel yun. Anong talata ang magiging batayan mo na ang kulog na tinutukoy na nagsasalita ay anghel? Kulog ha? pwede nyo tulungan doon sa verse, ha? Tulungan. Tulungan si Pastor. Tulungan. Tulungan. Mga birayan kayo. Dahil ko Tulungan lang nyo. dito, son of a thunder. Pakitype nyo sa cellphone nyo, son of Thunder. thunder. Anak ng kulog yun si ano yun, mga apostle. Oo, pero nandito yun. Mark 3:7. Mark 3:7. Nakalagay yan. Si John tsaka si Anak ng kulog. Yung nakipag-usap siya doon sa ano, sa... Nakipag-usap siya doon sa... sa Diyos. John 12, basta. John 12. Pakitulungan kasi medyo nahirapan ako sa verse. Tulungan si Pastor. Tulungan. Yan. Mga birayan. Okay. 28. Ulitin kita na ha. Sabi mo, kapag nagsasalita ng boses ng kulog ay anghel yun. Anong talata na kapag nagsalita ang anghel ay sa pamamagitan ng kulog? Ito po ang sabi dito. 28 ba? Anong talata? Anong talata? Hindi yun eh. Yun. 29 at 18. Ano daw? Ano daw? Ito po, pakibasa. Ano ang talata? John 12:29. The people therefore that stood by and heard said that in thunder, others said an angel speak to him. Sabi, anghel daw yun. Yung thunder, angel. Angel ayon sa John chapter 12 verse 29. Okay. Sino yung kausap ni Kristo doon sa John 12:29 yung tinawag ngayon at nagsalita yung anghel ko nun? Yung ama ba talaga yun o yung anghel? Yun. Ano? Hindi na anghel ko ang pala yun. That's irrelevant. Bakit? Kasi ano bakit? Hindi relevant yun. Dito kasi Ginamit mo yung talata, Pastor. Wala problema. Kaya hindi relevant yun. Pinapakita ko lang na yung thunder, angel, Okay. So ano mo, nagtanong ako, sabi mo, nagsalita ang anghel sa kanya, narinig. Ang tanong ko, si Kristo yung tumawag sa taas. Sino yung tinawag yan? Yung anghel ba o yung ama? kasi nga ang sabi, Hindi, ang anghel ba o yung ama? yung ama. Okay. Pero ito yung sabi ng mga tao. Sabi ng mga tao. Angel speak to me. Pero nangyari doon, kumulog. Kumulog. Kaya yung boses narinig ng kumulog. Yung sa anghel o sa ama? Ama. Sa ama, okay. Pero hindi nila narinig directly yan. Kaya ang salita nila, an angel speak to me. Bakit Pero nila sa sasabihin? kay Kristo, Pwede pala, ang katunayan, pwede pala ang anghel ay thunder. pwede. Pero ang kausap ni Kristo, anghel o yung ama? Yung ama yung Yung ama. Yung nagsalita yung ama o yung anghel? Yung ama. Okay, yung ama. Salamat. Okay lang. Okay, ano pala yun? Hindi pala. Another question. Doon sa 10 Sisa ka na, medyo na-stiff leg ako. Masakit yung leg ko eh. Masakit eh. Kaya hindi ko pwedeng lakasan talaga yung boses ko. Okay.
Okay, sabi mo, pag nagsalita ng anghel sa pamamagitan ng kulong. 10 Okay. seconds. Yung kausap pa ni San Juan doon sa 10.3, anghel ba yun o yung mismo ang Diyos? Sa 10.3 ng 4. 10 times up now. Ako na lang ang mag-represent ako sa magtanong kasi. Okay, start. Time. Sabi ko una, mag-pretend pa ako eh. Okay. Okay. Okay, start na, start. Start. Time. Now. Okay. Okay. Gagamitin ko uli yung mga kaibigan kong biblical scholar. Hindi po literal na anghel yung nando doon sa Revelation chapter 10 verse 3 and 4. That is Revelation. It is a book of apocalyptic literature. The number 7 signifies the perfect number of divine. Hindi yan literal na anghel. Basahin natin kung literal na anghel ba yan. Diyos mismo, Moses mismo, ng Diyos yun. Basahin natin. Ang sabi nito, thunder. Sabi nito, in the imaginative philosophy of the Hebrew, thunder was regarded as the voice of God. Boses daw yun ng Diyos, hindi boses ng 7 anghel. Kaya nung hinihingan ko siya ng pangalan, kahit 4, 5, hindi niya alam yung pangalan. That is the voice of God. Another na kaibigan ko nagsabi, anghel ba talaga yun? Another scholar. Sabi dito, kung anghel ba yun? Basa. Hebrews consider thunder to be a revelation of God's power, and it represented God's chastening. Diyos pala yun. Okay. Talata sa Bible. Bumuklat ako ng talata sa Bible. Hindi talaga anghel yun. Makinig kayo. Ayon sa Exodus chapter 19 verse 19, sumagot ang Diyos sa pamamagitan ng kulong. Hindi anghel, yung Diyos pala yung kulong. 2 Samuel 22:14, nagpakulong si Yahweh mula sa langit, dinig ng kataas-taasang Diyos ang narinig. Nakita mo na, hindi anghel. Job 37 verse 2, pakinggan niyo ang tinig ng Diyos. Mula sa bibig niya nanggagaling ang kulong. Ang linaw niyan. Job 37:4, tinig na'y umuugong, parang dagundong ng kulong, hindi dagundong ng anghel. Another, Salmo 18:13, nagpakulong si Yahweh mula sa langit, tinig ng kataas-taasan, agad naririnig. Wala siyang supporting verse, pero ako ang dami. Ang dami akong nailatag. Another, Joel 2:11, parang pulog ang tinig ni Yahweh kung mag-utos sa kanyang hukbo. Napakalinaw. Another, Ecclesiastes 46:17, bilang tugon ng Panginoon, tumagundong ang ulog mula sa langit. Pagka nakakarinig ng dagundong ng ulog, that is a voice of God. It is not the voice of the 7 thunders, kagaya ng sinabi niya na anghel daw yun. Hindi niya nga mapangalanan eh, kahit isa lang nagbigay. Another, sa 1:12-28-30, sabi ni Jesus, Ama, parangalan mo ang iyong pangalan. Tinawag yung Ama, tinanong ko siya rito. Isang tinig mula sa langit ang nagsabi, pinararangalan ko na ito, at muli kong pararangalan, narinig iyon ang taong
John 37 verse 4 to 5. Sumunod nito ay isang ugong na tumatagundong. Siya'y kumukulong na ugong ng kanyang kalilagan. Ang hindi tumitigil, doon kung naririnig ang 30 kanyang seconds. tinig. Ang Diyos ay kumukulong. Kakilalalas ang kanyang tinig. Dakilang mga bagay ang gawa niya na hindi natin matatalastas. Hindi po yun anghel. Even the Bible 10 seconds. scholars tell us that the thunder is the voice of God Himself. Time's up now. Wala na, kaya nagagalit na ng yung ano ko, yung statement ko, masakit na naman eh. Okay, start. Time. Now. Ay, tanong. Sige. Pag sinabing sinalita, No. may bibig wala. Natural, meron, masasalita ba yan kung walang bibig? Sino ang nagsalita? Ah. Yung pitong pulong o ang Diyos? Ang Diyos mismo, gaya ng sabi ko, the seven thunders is signifies as a seven perfect divine revelation of Masahin ko God. lang. Kung talagang ang Diyos ang nagsalita. Yes. 7, 10, 3, and 4. At pagkaugong ng pitong pulong ay sinusulat ko sana at narinig ko ang isang tinig mula sa langit na nagsasabi, tatakan mo ang mga bagay na sinalita ng pitong pulong. Sino nagsalita? Yung pitong pulong o ang Diyos? Gaya ng sabi ko, the seven thunders signifies the perfect divine number of God. That is God. Pag sinabing pitong kulog doon, ayon sa mga scholar na ginamit ko, signifies as a voice of Jehovah or the voice of God Himself. Ulitin ko lang. Basahin ko ulit. Okay. Ang mga bagay na sinalita ng ano? Pitong pulong. Okay. Sinabi bang sinalita ng Diyos? Okay, gaya ng sinabi ko, pitong kulog ang sinisignify ay the seven divine perfect number of God. Yan ang ibig sabihin niya, sinagot ni Pastor. Sinabi ko na pitong kulog, di ba? Pitong kulog signifies as a perfect number of divine God. Ulitin ko. Ulitin ko lang yung tanong. Ulitin ko rin isang Okay, dito naman sa talata basahin. Okay, babasahin ko. Fundamento. yes! Sabi dito, at nakita ko ng Ano talata yan? Iba talata yan? Revelation 6 verse 1. 6-1. At nakita ko ng buksan ng kordero ang isa sa mga pitong taktak at narinig ko sa isa sa mga nilalang buhay nagsalitang gaya ng tulog ng kulog ang nagsalita. Sino nagsalita? Yung kulog o ang Diyos? Unang-una, ang sinabi ko na sa'yo, ang nagre-reveal dyan sa pamamagitan ng kulog, that is a voice of God. The voice of the thunder, and the voice of the thunder is the voice of God. Ayon sa mga talatang binasa ko mula pa sa Old Testament. Because the thunder is the voice of God. So hindi ang kulog ang nagsasalita. Hindi yan literal, pastor. Apocalyptic literature yan. Kaya, do not interpret literally. Huwag mo pala explain. Tinatanong ko lang, sino nga ang nagsalita? Yung kulog o ang Yung Diyos? kulog ay sumisimbolo sa boses ng Diyos. Pagkatunayan ko yan. Di sinagot si Father Melchor. Yung kulog nga eh. So yung kulog ang nagsalita. Oo, kaya nga, because the thunder is signified as a voice of God. So ibig sabihin, inaamin mo na kulog ay nagsasalita. Yes, pero yung kulog na yun ay boses ng Diyos, hindi boses ng pitong anghel. Okay. Okay. May tanong pa ako. Okay. Hirapan mo naman, paghihirapan naman. Hindi, actually, ano na, okay na sa akin yung mga sagot. Kaya nga, maganda nag-uusap, di ba? Kilala namin yung isa-isa. Sige, Master. Saan ba nanggagaling ang pitong kulog? Saan ang gagaling ang pitong At kulog? saan sila naroon? Yan ay boses ng Diyos ayon sa Salmo 29. At
Hindi, meron akong gusto i-explain. Di ba kaya? 30 seconds na. Okay, sige. Wait na. Sige, si Pastor. 5 minutes. Okay. Sige. Walang na nanggagaling sa lupa, Pastor. Ano yan? Wait, one na yan? Wait na ako sa 5 minutes. Okay. Ganito kasi. Start. Wala explain sa inyo, kapatid. Kaya ako tinanong yung kanina. Ang seventh thunder ay meron niyang pinag-uusapan. Pag book of Revelation ang pinag-uusapan, specify yan nakalagay. Saan yan nakalagay? Ang Diyos nasa trono niya, pag babasahin mo book of Revelation, is in that. Babasahin ko sa inyo mga kapatid. Out of the throne of God. Galing yan doon sa trono. Salamat. O, tama naman si Father Joke, nasa langit. Pero hindi nga niya ma-specify saan. Pero nakalagay sa Book of Revelation, out of the throne of God. Galing yan. Pero sino ba yung nandun sa trono ng Diyos? Out of the throne of God. Tingnan niyo to, kapatid. Baka magulat kayo. Basahin natin. Revelation chapter 6. Verse. Yung kaninang gusto kong basahin. Hindi 6, chapter 5. Sorry. Ano na, Genesis 5? Revelation chapter 5. Verse. Ano? Verse. Basahin ko lang ako. Umuwi na si Pastor. Basahin natin sa Revelation. Mali ang verse pa. Revelation 15 verse 8. Ano ba talaga? 5 or 7? Maraming verse to. Sige. Revelation 15 verse 8. Revelation 16 verse 1. Okay naman. And Walang tigil mo lang. Paano papunta ka yung theology? Revelation 8:2. Basahin ko yung Revelation 8:2. Revelation. Sabi dito, and I saw the 7 angels. Nasaan sila? Which stood before God. Nandito yung Diyos, nakatayo, nandito yung 7 anghel. Nakatayo sa harap ng trono. Okay. Ngayon, sino ba, saan galing ang 7 kulong? Tingnan natin. Saan? Saan? Saan galing yan? Galing din yan out of the throne of God. Papasa ako ng verse. Saan? Talata. Revelation. Revelation 4 verse 5. Basa. And out of the throne proceeded lightnings and what else? Thunderings. Yung 7 kulog. May format pagdating sa Book of Revelation. Hindi yan labo-labo. Hindi yan pakala ko na kung gagawin mo. No! Meron, kaya pinagpanguna ko na kanina, ang Diyos na nasa trono at si Yesu Cristo, ang anghel at yung mga alipin na si Juan. Familiar. Servant John. So ngayon, either, kung mako-conclude mo yan, kaya nga tinanong ko ang kapatid, sino ang nagsalita? Yung kulog o yung Diyos? Yung kulog. Pero
Vlog si Pastor. My explanation is, came from God, pero hindi ang Diyos direktang magsasalita. 30 seconds. Ayan, kumulong na. Kaya sinabi ko, ito ang Diyos ang pinagmumulan, kaya nga may trono dito, proceeded out of the throne of God, dadaan kay Kristo, dadaan sa anghel, bago dumaan sa tao. 10 seconds. Okay. Tatanong ka? Oo. Pero tatanong, tapos mamaya, ako naman ako naman personal. Okay. Last, ano na yun? Wow, last na. Okay. Okay, start. Ako magtataya, ako magtataya. Now. Okay. Okay. Una-una, Pastor, sabi mo, yung kulog ng gagaling sa trono ng Diyos. Okay. Nasaan ang Diyos? Nasa trono o wala? Nasa trono. Okay. Saan ang gagaling yung kulog? Sa trono ng Diyos o sa ano? Diba? Sa akin. Tinig ng anghel, galing yun sa Diyos. Yung tinig ng anghel na ibinigay sa kanila, yun ang sinasalita Sabi nila. ko, saan ba nakanuklok ang Diyos? Sa Sa trono. trono. Okay. Saan ang gagaling yung kulog? Sa trono sa trono na nakaupo doon? o Galing doon na sa nakaupo sa trono. Okay. Sino nakaupo sa trono? Diyos. O, yung Diyos na magsasalita. Yun ang punto. Baka naman pala yung sa Hindi pa rin ito napapamalihan ni Balawenso. Nagsalita eh. Ulitin ko ah. Sino ang nakaupo sa trono? Diyos. Saan ang gagaling yung kulog? Galing sa trono. Sa trono. Sino nandun doon? Diyos. Kaninong kulog yung nagagaling sa trono? Okay. Yung nakaalis na wala tayong dapat pagkakaroon kasi yung pitong anghel na yun na sinasabi mo, di ba? Sabay-sabay mo nagsasalita yun o isa-isa? May panahon. Kasi kada panahon may anghel. May anghel. Kaya doon sa Revelation 2:1 sa anghel. Ilang panahon yun, Pastor? Itong kapanahunan. Itong kapanahonan. So, yung sa unang kapanahonan, Pastor, sino ang anghel ang nagsasalita ron at anong pangalan niya? Actually, hindi sinabi ng Panginoon. Kasi sabi lang, pitong Sa kapanahonan, sinabi. hindi kapanahunan. Sabi niya, pitong anghel ang kanyang sinusugo galing sa trono ng Diyos. Galing sa trono ng Diyos. Out of the throne of God. Okay. Yung mga anghel ba na yun, kapag nagsasalita ka sa pamamagitan ng panagpulong? Yun nga, pag sila ay tumulog, nagsasalita sila. Hindi, yung bang anghel, may mababasa ba tayo na kapag nagsalita ang anghel ay sa pamamagitan ng pulong? Meron mababasa? Hindi ko sure. Wala, hindi ka sure. Pero nakalagay kasi, Sabi mo
mo bang isa-isahin at makakabilang tayo ng 7 nagsasalita talaga yan? Ito, patunayan ko na nagsasalita. Hindi. Ang tanong ko, yung bang 7 kulog na yan ay mamabasa ka bang 7 yan na nagsasalita ng sabay-sabay? Pero ano Hindi siya sabay-sabay, kundi, sabi ko nga, bawat panahon yan. Kung sa Revelation chapter 2, verse 1, basahin natin. Sa anghel ng iglesia ng Efeso ay isulat mo ang sinasabi ng... Ano yung anghel na yun? Sa tingin mo, literal na anghel na nasa langit yun o ang obispo yun? Sabi ko nga kanina, bago dumating sa taong obispo na anghel, Anghel pala yun. galing sa... Hindi yung tinatanong ko yung Efeso na galing sa... ano yung anghel sa Efeso? Ano yun? Literal na anghel yung natagalangit o yung may obispo sa Efeso? Both, may literal na anghel sa... Hindi sa tinatanong ko. Oo, both yan. Sabi ko nga, bago ka dumating doon sa tao, may unang anghel na literal na anghel. Sino during that time, yung anghel sa Efeso? 10 seconds. Kilala mo? Si Pablo, Anghel si Pablo. yun yung taong anghel. Pero may literal na anghel na nagbigay ng 10. Okay. Start. Time. Okay, wala rin pinagtatalunan ni Pastor. Tinanong ko si Pastor, anong talata na ang anghel na yun ay sabay-sabay na nagsasalita ng 7 kulog? Ako, Pastor, mabasa, Diyos mismo ang nagsasalita ng 7 na yun. Basahin natin, Pastor. Ito, napakaganda. Chapter 29, Pastor. Pakinggan mo. Diyos mismo yan. Bilangin mo kung ilang beses nagsalita yung kulog. Okay. Chapter 29. Andali. Naiwan ba dyan yung papel ko na sinulatan ko? Nandiyan ba? Ito po sa kulog-kulog. Ito. Chapter 29 yung ganito. Nakita nyo yung ganito ko dyan. Baka naiwan. Ito. Ano yan? Ito yan, Pastor. Sabay-sabay. Bilangin mo ha. Bibilang ako ha. Okay. Salmo 29:3 hanggang 9. Ang tinig ng Panginoon ay nasa ibabaw ng tubig. Ang Diyos ng kalwalatian ay kumukulog. Ayan, tinig niya, kumukulog. Isa yan. Number 3. Ang tinig ng Diyos ng kalwalatian ay kumukulog. Na makatuwid-bagay ang Panginoon sa ibabaw ng maraming tubig. Number 4. Ang tinig ng Panginoon ay makapangyarihan. Ang tinig ng Panginoon ay puspos ng kamahalan. Ang dula, di ba? 3 tinig na yan sa pamamagitan ng kulog. 5. Ang tinig ng Panginoon ay bumabalik ng mga sedro o pinagpuputol-putol ng Panginoon ang mga sedro ng Libanon. 6. Kanya namang pinalulukso na gaya ng kuya ang Libanon silon gaya ng ulap ng kuyang baka. Bumahawi ang liyab ng apoy, ang tinig ng Panginoon. Ilan ang pastor? Ilan na? Di ba alin na? Pampito. Niyayanig ng tinig ng Panginoon ang kanyang, niyayanig ng Panginoon ang kanilang kades. Pinapanganak ng tinig ng Panginoon ang mga musa. There are 7 thunders ang tinutukoy doon, 7 tinig. It signifies as a voice of God Himself. Hindi boses ng anghel. Another. Ayon dito sa Hope chapter 4 verse 9. O mayroong ka bang kamay na parang Diyos at makakukulog ka ba ng tinig na gaya niya? Tinig ng Diyos hindi naman tinig ng anghel Salmo 77 verse 18. Ang tinig ng iyong kulog, ang tinig ng iyong kulog ay nasa ipo-ipo. Tinatanglawan ng mga kidlat ang mga sanglibutan
ang lupa ay nayanig at umuga. Pag tumulong boses ng Diyos, hindi boses ng anghel. Another, Salmo 81 verse 7. Ikaw ay tumawag sa kamagamagan at niligtas kita at sinagot kita sa lihim na dako ng bulog. Another, the Living Bible Version, Exodus 19:3. And the trumpet does blow louder and louder. Moses and God thundered his reply. Sa pamamagitan ng ulog, sumagot ang Diyos. Hindi yung ang sumagot, yung Diyos. Napakalinaw yan. Kaya, kung ating tututulan, ito ba? John 36 verse 33. We feel His presence in the thunder. Nararamdaman namin ang kanyang presensya sa pamamagitan ng ulog. Another, John 37:2. Listen, listen to the thunder of His voice. Pakinggan mo, ang tinig ng Panginoon ay ulog. Salmo 29:7. The voice of the Lord thunders through the lightning. Psalm 68:33. To Him who rides upon the ancient heaven, whose mighty voices thunder. See? His mighty voices thunders. 30 seconds. Okay. Another. Jeremiah 10:13. The voice of the Lord are thunder. Jeremiah 51:16. Thunder in the heaven and He goes must listen upon the earth. When He speaks, kapag nagsasalita, umukulong. 10 seconds. Then He thundered. Okay, sa susunod naman yan. Baka wala na kahit anong si Pastor. 3, 2, Sige, Pastor. 1. Tapos ito start. Ayan. Okay. Hirapan mo naman, Pastor. Start. Time. Now. Sige, Pastor. Ulitin ko lang Hindi, magtanong. Hindi nga. Ulitin ko yung tanong ko. May tinig, alin yung may tinig sa Revelation 10:4? Yung 7 thunder o tinig ng Diyos? Sinabi ko na 7 thunders ang nagsasalita noon. Okay. The 7 thunders signify or figuratively that the 7 is the perfect divine number of God. Yung number ba pwede magsalita? Unang-una, that is a figurative, not literal number. Hindi ko sinabing perfect. Hindi ko sinabing perfect na 7 yun na 1, 2, 3, 4, 5, 6. That is figuratively speaking, Pastor. So hindi pwede magsalita yung figurative. Hindi pwede magsalita. Natural, figurative yun eh. So, Pag magsasalita ito, yun mismo may-ari ng boses. sino ang nagsasalita? Halimbawa, ako yung anghel. Sino Ano dyan? Ano nagsasalita? ang rin kaya? Pag-ilang ka dito sa pito. Hindi, wala akong sinasabing pakit. Kasi wala naman nakalagay sa Bible na pinangalanan. Sige, sige. Totoo ba may 7 anghel? Brother Nencho? Totoo? Iyon ang stand mo, hindi ko naman yung stand. Hindi, papasahin ko lang. Papasahin ko. Stand mo yun eh. Sabi mo, pito mo rin yan. Sabi mo, hindi po si thunder yan. Nagtatanong mo sa akin yan. Actually, sa totoo lang, kung literal na sasabihin mo na may nababasa 7 anghel, yes, may 7 anghel yan. Anghel sa iba't ibang churches. The 7 angels of the churches. Papasahin ko lang. Sa Revelation 8:2, yung talata ko kanina. Gerald, makinig kayo. Gerald, nakilig. And I saw the 7 angels which stood before God, and to them were given the 7 trumpets. Ito ba ay tao o anghel talaga? Unang-una, anghel yan. Dahil ang sinasabi mo kanina, there are 7 churches signifies as the 7 angels of God. Di ba? Iglesia sa Efeso, isang anghel. Iglesia sa Smyrna, iglesia sa Philadelphia. Tao ba ito o hindi? Anghel nga, wala ka naman nabasang tao. Di anghel. So yung anghel na ito, hindi ito yung taong nasa iglesia. Hindi, dahil masarap ang trono ng Diyos. So totoo ba lang may 7 anghel? Totoo, pero
Kaya nga, hindi na, wala naman sinabing pangalan sila eh. Okay? Sinabi ko may pangalan, wala. Ako meron ay bibigay. Oo. Ikaw, parang meron. Pero sa Bible, wala. Meron! Si Rafael, si Gabriel, di ba? Walang Rafael eh. Ha? Si Gabriel lang Hindi, ang ginagamit Rafael. namin sa Pilipino. Okay. Ang tanong ko dito, sa Revelation 10, wala. Pag ikaw ba ay may bibig, magsasalita ka. Ay, natural. Pero na lang kung pipiga. Ang thunder pa sa iyo ay tinig o tao? Pag Or sinabing anghel? thunder, it is a figurative or symbolic. May bibig ba yung thunder? May bibig yung thunder. Unang-una kung literal na kulog, natural kulog yan, kalikasan yan. Hindi, pagsagot lang Kasi marito. ko nga muna, i-specify ko muna, Pastor. Pag iniliteral mo na ang kulog, kung may bibig, unang-una, wala dahil wala naman yung kalikasan yan, di ba? Pero kung gagamitin mo ang figurative or symbolically speaking as apocalyptic literature in the Bible, natural, meron ng pakahulugan yung mga biblical sources. Hindi, kung makahulugan. Okay. Sabi dito, basahin ko lang. Kasi sabi, nakasulat. Kasulat pala. Isusulat daw niya sana. Sino ang magsusulat? Si Juan. Na ang narinig daw niya yung tinig mula sa langit. Kanino tinig yun? Sa Diyos, bakit? Dahil ang Diyos lang ay may karapatawang magpahawal at magpahintulot, hindi ang anghel. Yung tinig mula sa langit, yun Hindi ang bawal. Huwag mong isulat ang nakita mo dahil ayon sa Biblia, ang Diyos lang ay may karapatang magpahintulot at magpahawal. Okay. Ayon sa Bible So, yan. yung tinig, yun ay sa Diyos. Eh, ano itong pitong bulog na nagsasalita? Sa Diyos pa rin. Sa Diyos lang, yung sinabi mo, dahil sa trono ng Diyos. Ikaw talaga. Kaya gusto, hindi, may gusto lang makita ko, makikita naman. Sabi dito, may tinig yung pitong bulog. May tinig yung Oo. Yun ba ay galing sa kanila o galing sa Diyos? Ikaw mismo, di ba? Galing sa Diyos ka mo, galing sa Diyos, ikaw may sabi yan. Galing sa Diyos, ibinigay sa kanila, tapos ipinadala. Therefore, ang source pa lang yung Diyos mismo. Di ba? Pero yung pitong kulog pala, meron sila sariling bibig nila. Yung sarili. Meron wala. Doon sa temple ko, unang-una, hindi ko sinabi itong anghel yun. The seven thunders is signifies or figuratively as a divine perfect number of God. Boses lang yun ng Diyos at hindi yun boses ng itong anghel na sinasabi mo. Inuulit ko lang ulit yung tanong ko. Yung tinig ba, pwede magsalita pa? Unang-una, hindi mo sasalita ang tinig, ang gamitin ng gagaling sa mismong boses. So, kailangan Hindi. Okay. So, kailangan merong May bibig. Okay. So, kaninong bibig? Bibig ng Diyos yung seven thunders. Ayon sa mga talatang napakaraming nilata ko, the voice of God is a thunder. Sabi, ang tinig ng Panginoon ay kulog. Time is up now. Ikaw na. Okay, Start time. ito siguro conclusion ko na lang ako. Nakakulog na lang ako. Okay. Hindi na ako So, ang aking conclusion. Actually, Last na. last na to na. Hindi naman talaga na specify ko. Naiintindihan ko yung sinasabi niya na the escape of God. Ang problema niya, ito, may nagsalita ang thunder eh. Ang kahulugan, hindi lang yan figurative words o thunder. Basta, kasi ibig sabihin, pag nagsalita, merong tinig, meron siyang boses, meron siyang bibig. So, ang seven thunder ng Revelation chapter 10 verse 2, hindi yan basta tinig lang ng Diyos. Naniniwala ako, tinig ng Diyos, galing sa Diyos. Pero yan ay may specified person na pinanggalingan bago niya salitain yung tinig ng Diyos. Naniniwala ako,
Sa Old Testament, tinig ng Diyos lahat ng thunder. Pero itong thunder na ito ay mayroong misteryo na 7 anghel. Sabi ko nga kanina, saan ba galing ang 7 anghel? Out of the throne of God. And saan galing ang thunder? Out of the throne of God. Therefore, yung thunder, yun ang 7 anghel. Kaya nga may hierarchy na binigay, Revelation chapter 1 verse 1. Ang pahayag ni Yesu Cristo na binigay ng Diyos, ibinigay sa mga anghel, at ibinigay sa kanyang mga alipin na si Juan. So, bago dumaan sa tao yan, dadaan muna sa anghel. Hindi yan dediretso sa Diyos, papunta ng tao. Walang ganon. Kasi sa Book of Revelation, may dalo yan. May dalo yan. So, walang problema sa akin yung sinasabi ni Brother Melchor na tinig ng Diyos, pero hindi na ma-specify ito. Sino itong nagsalita? Na sinabi pa, mali ka. Sinabi pa, ni Juan, isusulat ko sana ang sinalita. Nagsasalita. Pero silang sarili nilang tinig. Pero silang sarili nilang boses. Yun lang ang ating confession. Okay na. Lagay ko na sa'yo. Salamat. Salamat, Pastor Kulog. Salamat, Pastor Kulog. Unang-una, kung mabasahin natin ang Apocalypse chapter 10, verse 3 and 4, pakinggan nyo ang sinasabi ng Apocalypse. The Revelation, it is called apocalyptic literature. Kaya ang pangunawa mo dyan dapat hindi literal dahil may mga figurative, may mga simbolika. Ha? Pag sinabi sa ng candle, hindi ang literal na pito kahit agad yun. Kaya Pastor, okay. Ang sabi nito, kasi mo, at sumigaw ng malakas na tinig na gaya ng leon na umatungal at pagkasigaw niya ay ang 7 kulog ay umugong. Ang pagkaugong ng 7 kulog ay isusulat ko sana at narinig ko at isang tinig mula sa langit. Isang tinig dahil hindi ito. Isang tinig mula sa langit. Anong sabi? Huwag mo isusulat. Huwag mo isusulat. Pansinin nyo, walang kakayahan ang anghel na magbawal at magpahintulot. Tanging ang Diyos lamang ang may karapatang huwag at saka go. Diyos lang ang may kakayahan nun. Siya lang ang nabutas. Huwag mo isulat yan. O sabihin mo sa 7 anghel na iglesia, ganito. O huwag mo na isulat. Diyos ang may authority. Sa pagpapasulat, hindi yung anghel. Ang anghel ay inuutusan naman. Kung may masusulat ang anghel, galing din yun sa Diyos. Di ba? Kaya yung 7 thunders, gaya ng sinabi ko, ayon sa aking mga kaibigang biblical scholar, the voice of the 7 thunder, it is the signifies as a divine perfect number of God. Yun ang konsepto nila. Unang-una itong libro na to, matanda kaya ito sa lolo ko. Oh, yes. Kita mo, bulok-bulok na. Diba? Yes. Matanda mo sa 1940s. yes. Wala pang biyero ng World War II nakaprint na ako. Diba? So, unang-una, yung 7 thunders na tinutukoy doon, yan ay kumakatawan at talagang ayon sa mga biblical scholar, pinaniniwalaan ng mga Israelita o ng mga Hudyo people o mga Hebrews people na ang pagkumukulog ay boses ng Diyos yun. Dahil kapag kinakausap sila doon sa Mount Sinai, sa pamamagitan ng kulog, tinatakpan niya nila yung kanya nila eh. Ano sabi kay Moses? Patigilin mo yung kulog dahil mamamatay kami dahil sa sobrang lakas. Sabi ni Moses, Oh,
Pastor Sustento na sa mga Ginoo namin talakayan dito sa Mananete, lalo-lalo na kay Pastor Ramon. Pastor Ramon ba? Pastor Ronnie, maraming salamat sa inyong pagtanggap sa amin. Hindi bilang kaaway, hindi bilang kalaban. Yes, kundi tamad ng aral sa Bible. Amen? Glory to God. Unang-una, kapag pumunta po kayo dito, libre pagkain dito. Unlimited coffee. Ha? Kung gusto nyo maligo sa kape, walang problema. Autismo sa kape. Pwede dito mag-bautismo sa kape. Hindi nga lang wisik. Buhos. Hindi nga lang bautismo buhos sa kape. Ha? Kasi pag buhos, sayang. Ang gagawin nila, maglalagay sila dyan ng isang gram na kape kung kayo lulubog. Pag-ahon mo, puti-puti kahon. Walang wisik. Okay. Pero walang wisik kasi pagka-wisik, konti lang, masaya yung masaya, yung lubog, hindi, nandun pa rin yung kape. Pagkatapos